enjoying yung inyong pong early snack, ay hintayin muna po natin po ang pagdating po ng ating mga VIPs and dignitaries para po sa ating pong annual Kawat Parangal sa Nutrisyon. And I believe, ito na yung pangatlong taon na ikaw ang host, sir. Opo. At nakakataba po ng puso na dito po ngayon ginanap sa Pangasinan. Medyo malapit-lapit po kami ngayon. Kasi karaniwan ginaganap ito in the northern part of La Union or Ilocos. Vegan. Vegan City. Ilang beses lang vegan. At dito, kagandahan, nandito tayo ngayon sa ating home province. Okay, so talagang napakaswerte ng Alaminos City, Pangasinan, ang tahanan ng isang daang puno na kung saan tayo naman ngayon ang host. So, we are very grateful sa lahat po ng ating mga bisita all the way from Region 1, no? Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Pangasinan. Lupang Ilocos. Lupang Ilocos. Nakita ko ang presidente ng BNS ng Lupang Ilocos na talaga naman pati ang National Nutrition Council ay sobrang tumatama kanilang puso sa warm welcome ng Home of 100 Islands. At sana po, mapasyalan din po ninyo ang ating ipinagmamalaking 100 Islands National Park. Sure na sure yan. Kasi yung makikita ko pa lang yung mga larawan, lalo dito sa loob ng inyong convention center, napakaganda ng mga larawan ng mga nakunan dito sa ating pong isang daang puno. At hindi naman malayo sa puso ko ang Alaminos City. Sobrang lapit kasi ito po ay naging tahanan ko rin sa 4 na taon na pag-aaral ko dito. Ako po ay alumni ng Alaminos National High School. Wow! So pala naman natin si Sir Mark kasi yung mga magpe-perform mamaya, kapamilya mo sila. Kapuso, kapamilya. Kapatid. Ayan, Kapatid. Ito, ayan. So, ang Alaminos City National High School, Angkot Azam. Wow! Nung panahon ko, wala pang ganun eh. Pero ang naabutan ko dyan sa Alaminos National High School noon eh, yung tableau ng isang dahil na parang pinapatanda ko yung sarili ko. Kaya nga sabi ko, pinamahalata mo. Kung Anyway. ilang taon na akong nakalipas. Pero at least, nakalipas man yan, hindi mo nalimot. Ang pinagmulan mo as well. Exactly. Yung natin naabutan dyan natin ang principal si Mama Reynoso. Anyway, sa ating pong malnutrisyon na umaga ngayong araw po na ito, welcome din po natin hindi lamang po ating pong mga awardees and nominees and also yung ating pong mga kapatid sa hanap buhay, ang mga nasa media rin po ay narinito para po i-cover at bigyan po ng magandang And of course, naka-live stream din po tayo. yes, so through the power ng National Nutrition Council Facebook page. Yan. At gamitin niyo po yung gamitin niyo po yung sa National Nutrition Council. Meron ba tayong hashtag ngayon doon, Sir Ken? Sir Ken? Gatan? Okay. Kasi every year meron silang ginagamit na hashtag para mas madaling ma-search kung ano yung papanoorin sa social media. And also, dito sa naka-live din pa tayo dito sa sa Yes, LG. we are live. We are covered via live stream, no? Sa ating FB account. Patuloy na lang ako yung link para mani-announce natin, JR. Yung link na pupuntahan para ma-view nila yung ating event. Thank you. Okay, nakita na po natin yung ibang natin mga kasamahan sa video dito from Radyo Pilipinas, Dagupan, from PWIZ, from Love Radio, from IFM, and Your station. Okay, at syempre, meron din po tayo nakita from Bombo Radio, and mga kasama din natin mamaya po iba pang mga kasapi po sa KBP Pangasinan Chapter. Yes, at mga dating kasamahan po natin yan Yan. sa trabaho. Oo nga, yung background nyo pala ay dati pala kayong nasa radyo din pala. At Sa, anong taon na? that was sa DWP Radyo Mobile.
broadcasting industry. Anyway, magbabalik po kami mamaya. Please enjoy your snack while waiting for our dignitaries and VIPs. At mamaya po uumpisan po natin po ang Gawad Parangal sa Nutrisyon 2019. Maraming salamat po. God bless. Once again, good morning. We would like also to acknowledge the presence of our City Vice Mayor, Jose Antonio Miguel Y. Perez. Palakpakan naman po. Morning, sir. And of course, kasama po niya ang ating City Councilor, Apolonia de Guzman Bacar. Morning, ma'am. And The head of the department. shall I acknowledge also, Sir Mark, ang ating pong technical working group. Nandiyan po ang ating City Health Officer, Dr. Maria Victoria Orfenada Carambas. Morning, ma'am. Kasama po niya ang ating City Local Government Operations Officer, Ma'am Jean Taubis. And of course, our City Planning and Development Coordinator, Engineer Eduardo Garcia,
ang ating pong kasamahan sa City Agriculture Office, Sir Gilbert. At kanina pa po, nandito yung ating City Administrator, Dr. Emily E. Galliano. Palakpakan naman. Thank you, ma'am. Good morning po. And of course, ang ating pong ilan sa kasama sa media rin po ay nagsinapili po from ABS-CBN, Sir Noriel Patianos. Ayan po, and the cameraman po nila. Maraming salamat for covering the event of the Dawat Parakan Celebration 2019. And sa lahat po na may mga nararamdaman, kung meron medyo hindi maganda po inyong pakiramdam, meron po tayong standby po na medics po sa most left side po. Doon po sa last part po na table po doon, ang ating pong convention, ay meron pong ating pong medic team po dyan na pwedeng tumingin po sa inyo. And of course, nabanggit mo na rin yan, sir. Meron tayong ang mga local products, especially gawa po mismo ito ng Alabino City, ang ating pong 100 Islands Hawaiian Factory. Ito, So example ito ating ito podium. ay engineered Hawaiian. Wow. Okay, so talagang level up na talaga. Yes. Okay. Ma'am Susan yan po, is also here. Ma'am Susan, good morning. Okay, ma'am. And we invite you na kayo po ay bumisita po sa ating pong exhibit po, sa ating pong pinaka-likuran. Kung kayo po nandito na po sa loob, makikita niyo po dyan yung ating pong exhibit ng ating mga nominees and awardees po ngayong taong po na ito. At bakit sila ang napili po ng National Nutrition Council kasama po ang mga komite na nag-evaluate po dito. Paano ba napili Yun. ang mga ito? Ang LGU, yung mga barangay nutrition scholars, paano ang ginawa ng NNC? Yan. At yung mga partner Correct. agencies. Yan. Kasi meron po itong ano po, no? Hindi lamang po National Nutrition Council ng mga tao po nag-evaluate po dito. Meron po mga komite na talagang set of evaluators na umiikot dito sa mga nominado ng mga towns and provinces and also evaluating itong mga naging nominado po kung bakit sila ang karapat-dapat ngayong bigyan ng parangal. Correct ka dyan, okay? So, mamaya malalaman natin lahat bago kasi ang awarding, i-explain po natin sa inyo, malalahat po natin sa inyo kung paano po kayo napili. Okay, pero bago tayo magpaalam ng tuluyan, tignan mo lang muna natin kung nandito na po, well represented na ba yung ating mga provinces. Yan. Okay, nasaan? Ako. Sir Mark, let me acknowledge our City Administrator, Dr. Emily Galliano. Good morning, ma'am. Thank you po, no? And, i-acknowledge na rin natin ang mga probinsya po na narinito. Nasa tumalakpak po ang mga taga Ilocos Norte. What about ang mga taga Ilocos Sur? And, La Union. Pangasinan. Okay, so well represented ang ating pong apat na probinsya ng Rehiyon Ulo. Magbabalik po kami mamaya. Kami po ang inyong mga host, Mark Jensen Espinosa ng IFM Dagupan. And Eleanor Estana Bruno. Good morning po. Tawag din mo tayo, nakasayo niya. Ha? Tawag din mo naman. Ujum. Ujum? Ujum? Ujum. Huwag mo na huwag mo igigit na lagi. Parang ganito lagi, sir. Ito yung ujum, no? Parang ganyan. Ganyan pa. Yan yung bumagsak ako. Kasi hindi ako
once again, we will invite our VIPs to please occupy at kung ating pilihan ng presidential table. Okay, so may announcement lang po tayo sa lahat ng ating pong mga guests, sa ating pong mga bisita. Ang Alaminos City po ay naghanda rin po ng mga local products for you to buy. Nandun lang po sa likod. Yan po ay minamanage po itong pagbebentaho natin ng mga local products na ito ay minamanage po ng ating mga PWDs para sila po ay matulungan din natin. So sana po ay makabili po kayo ng Alaminos City Longganisa. Ang longganisa na buong Pilipinas yan, siya lang yung may toothpick o coconut midrib yan, okay. And the other local products, hindi lang po ng Alaminos, kundi meron din tayo ang other products o one town, one product po ng buong probinsya ng Pangasinan. So sana po makabili po kayo at maiuwi po ninyo sa inyong mga respective places. Thank you so much po. Suporta po ang ating sariling atin at higit sa lahat ang mga masustansyong mga produkto na inihanda para sa atin. Kaya kung mapapansin po ninyo, wala pong soft drinks, wala pong junk food, dahil kayo po ay naririto sa vicinity ko sa puro nutritious food ang ating po isi-serve po sa inyo. And remember, kawad pa rin ang nutrition po tayo ngayon. Okay, so may we acknowledge the arrival of the Regional Director of the Department of Health, Director Valeriano Jesus Lopez. Palakpakan po natin. And once again, we invite our VIPs to please occupy na po ang ating pong presidential table na inihanda po. So we invite Dr. Emilu Gagliano. Our city administrator. Nagkanda po tayong upuan po para po sa inyo dito sa harapan. Honorable Apolonia Bakay, our Council and Chairman of Committee on Health. Also Honorable R. Brian Celeste, our City Mayor and the Chairperson of Alaminos City. Our City Vice Mayor, Jose Antonio Miguel Y. Perez. Our Regional Nutrition Program Coordinator of NSC Region 1, Ms. Maria A. Blanco. And ang RN PEP Chairperson po, Ms. Rosemary Villanueva. To our President of DCNPA Cup 1 Incorporated, Ms. Annalisa Miranda, and Ms. Apolaida Rapada, the Vice President of RL Now 1. And we'd like to acknowledge Ms. Nori Estuesta, the President of Lupang Ilocos BNS Federation. Once again, we invite our VIPs to please occupy for presidential table. Thank you very much.
Tinatawagan po namin si Miss Rosemary Villanueva, our RN Pet Chairperson, and also Miss Annalisa Miranda, the President of DCNP Cap 1 Incorporated, to please join our VIPs on the presidential table. Ladies and gentlemen, we would like to acknowledge the arrival of the City Mayor of Alaminos City, Mayor Brian Celeste. We would like to request lahat po ng ating mga participants para sa ating pong parade of colors to please assemble now at the backs, at the front area po, sa entrance area po. So once again, lahat po ng ating pong mga participants na mag-participate sa ating pong parade of colors, please assemble now dito po sa ating pong entrance. Maraming salamat. Mga pinagpipitagan ng panauhin. Ngayon ay sisimulan na po natin ang ating pagdiriwang. Ang ating programa ay pamumunahan ng mga tagapagpadaloy ng palatuntunan na sina Ginoong Mark Jemson Espinosa, Station Manager DWO and IFM Taguban, at Binibining Eleanor Bruno, Administrative Officer 4 ng City Information Office, Alaminos City, Pangasinan. Naipagapigat yung amin, kapsat. Masagtos sa kabasan at sa kailawin. Magandang umaga po. Palakpakan po natin ang bawat isa. Isang masustansyang umaga po sa ating pong lahat. At napaka-aliwalas ng mga mukha ng ating mga panamuhin ngayon. Lalo yung mga nasa Philippines natin. They are all excited, lalo na yung ating mga awardees. Of course. And mula po sa mga government offices and guests po natin po kayo po umaga nito, sa mga private sectors and kasama po natin sa media ngayong araw po nito, ay uumpisa natin yung talagang malusog at malutrisyon na araw po ng pagpaparangal para sa mga kampiyon ng negosyo. Correct, Jan. And of course, So inaalaya po namin po ang lahat na magsitayo po para sa pagbungad na seremonya po namin po. Sisimulan po natin sa pagpasok po ng mga kulay, the entrance of the colors from the DOH, NXT banner, and the Field Club. sila po ay susundan ng ating pong mga bisita. Una, bilang Rosemary Villanueva ng Pagawaran ng Agrikultura at tagapanguna
Bayan at Pamahalaan. Ginang Dolores Zafra ng Komisyon sa Populasyon at Pagpapaunlad. Ginang Zinaida Padayos ng Kagawaran ng Kamargilan at Likas na Yaman. Ginoong Danilo Balino ng Komisyon sa mga Karapatang Pagtao o CHR. Ginang Melita Castillo ng LGO at kasamang tagapangulo ng RMPEC. Ginoong Bernard Piay, kinagawa ng Private Sector. Ginoong Bernie Galaskin, Presidente ng World One. Ginong Nori E. Estuesta, President ng Lupang Ilocos PNS Federation. Ginang Annalisa Miranda, Presidente po ng District City Innovation Program Coordinators Association of the Philippines, Region 1 Chapter. Ginang Apo Lyra Rapata, Vice President, League of Nutrition Acting Officers of Region 1. At Director Valeriano Jesus B. Lopez, ang Regional Director ng Kagawaran ng Kalusugan. And we have our very own Nutrition Program Coordinator, Maria Aideen P. Blanco, ng Pambansang Sanggunian sa Nutrisyon ng Lipon 1, NNC Region 1. Palakpakan po natin po ang ating po mga inatawan ng iba't ibang ahensya at kagawaran po. Manatili tayong nakatayo para sa pambungad na panalangin at pag-awit ng lupang hinirang sa panguna ng Alaminos City National High School Anglo Ensemble, susundan ng Region 1 Hymn. Muli po ang Alaminos City National High School, Anglo Ensemble. Dwell in the house of the Lord.
bansa. Salamat po sa pagkanta at pag-awit po ng pagbuhat ng panalangin tupang hinirang. At dahil po dito nais po ng National Nutrition Council, pambansang sanggunian ng nutrisyon, na magpasalamat para sa inyong pagpapaulat po ng kanilang imbitasyon. Kaya tawagan po natin po ang ating pong Nutrition Program Coordinator, Ma'am Maria Eileen Blanco, para igawad ang sertipiko ng pagpapahalaga o Certificate of Appreciation sa Alaminos City National High School, Angkong, Ansa. Palakpakan po natin po ang Alaminos City National High School, Angkong, Ansa. Makakabulong po tayo. Muli po, palakpakan natin ang Alaminos City National High School, Angkong, Ansam. Muli, isang masustansya at malusog na araw sa bawat isa. Ngayon ay narito tayo sa Gawad Parangal ng Nutrisyon sa Region 1 o ang Regional Nutrition Awarding Ceremony. Ito ay ang kaunang aktibidad sa rehiyon na pinamumunahan ng National Nutrition Council Regional Office 1 at ng Regional Nutrition Committee para makilala ang ating mga lokal na katuwang at mga namumuna sa paglaban sa malnutrisyon sa rehiyon sa taong 2018. At alam mo, kasama kay Lenore, ito ay malaki po ang naitulog ko para sa pagpapatuloy pagpapaganda ng kalagayan ng nutrisyon sa rehiyon ng Ilocos. Ang nutrition family sa Region 1 ay pinagmamalaki po ang mga kampiyon sa nutrisyon ng 2018. Kaya ang presensya po ng bawat isa ay talaga pong pinagpapasalamat po ng mga nasa National Nutrition Council. At syempre yung mga LGU na katuwang po natin at organisasyon ay inaanyahan po namin po na tumayo mamaya po upang pakilala po kayo kapag tinawag po ang inyong pong inirepresent na organization or LGU. Tama ka dyan, Mark. And now, simulan natin sa regional line agencies or the members of the Regional Nutrition Committee mula po sa Kagawaran ng Kalusugan o DOH na pinangunahan ng ating panauhing matagal sa parangal na ito. Director Valeriano Jesus V. Lopez. Ang pangulagan po, DOH. At mula naman po sa Kagawaran ng Agrikultura o Department of Agriculture, palapakan po natin sila. Asa po ang ating agriculture? Okay? Palapakan naman po natin po ang ating DA. Kagawaran ng Reformang Pang-Agraryo o Department of Agrarian Reform. At Kagawaran ng Kapaligiran at Likas na Yaman or DENR. Dapat pinapalapakan po natin po yung ating pong mga naging katuwa. Ngayon din, Kagawaran ng Edukasyon o ang Department of Education. Palakpakan po natin sila. Komisyon sa Mataas na Edukasyon o CHED. Kagawaran ng Kapakanang Panlipunan at Pagunlad o ang DSWD. Kagawaran ng Agham at Teknolohiya o DOST. Kagawaran ng Kagawaing Bayan at Lansangan o ang DPWH. Kagawaran ng Kalakalan ng Industriya o DTI. Pambansang Pangasiwaan sa Kabuhayan at Pagpapaunlad o ang MEDA. Ahensya Pang-Impormasyon ng Pilipinas or PIA. Kagawaran ng Paggawa at Empleo o ang DOLE. Komisyon sa mga Karapatang Pangtao or CHR. Ilocos Training and Regional Medical Center. Kagawaran ng Pagbabudget at Pamamahala or DBM. Kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal o DILG. Komisyon sa Populasyon at Pagunlad. Philippine Health Insurance Corporation o ang PhilHealth. Pambansang Pangasiwaan ng Pagkain or NFA. Pambansang Pulisya ng Pilipinas o ang PNP. Kagawaran ng Tanggulang Pambansa or OCD. Mula sa non-government organization ng private sector. Sa po ang ating mga private sectors and non-government organization, palapakan po natin sila na nagiging katuwang po natin po sa pagpapaunlad at pagpapalaganap ng isang malusog na pamayanan. Napakalaki ng kanilang kontribusyon.
Sa mga katulong po natin po mula po sa lokal na pamahalaan, unahin po natin ang lugar kung saan po tayo nagkakaroon po ngayon po ng pagdawat sa mga kampiyon sa nutrisyon. The home of 100 Islands, Alaminos City, sa pamumuno po ng ating napakabata at gwapong-gwapong alkalde, Mayor R. Brian Celeste. Mula naman sa mga bisita natin na galing sa malayo, pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Norte sa pamumuno ng kanilang Provincial Nutrition Action Officer, Elma Irapta. Palakpakan po natin. At mula po sa lungsod ng Lawa City, palakpakan po natin. Morning po. Mula sa lungsod ng Batak sa pamumuno ng kanilang City Nutrition Action Officer, Lovely K. Alibuyo. Palakpakan naman po natin sila. Mula po sa munisipyo ng Burgos, Ilocos Norte, sa pamumuno po ng Sangguniang Bayan, Member Honorable Ramonsen Jimenez, ang kanilang MDAO at ang kanilang MDAO, Orlino Ibos Jr. Palakpakan po natin. Mula sa pamahalang panlalawigan ng Ilocos Sur, sa pamumuno ng kanilang DNPC, Amparo Javillionar. Palakpakan po natin. At mula po sa munisipyo ng Kalimuyon, Ilocos Sur, sa pamumuno po ng kanilang butihing Mayor, Jessie Balinsa. Good morning po. Mula sa munisipyo ng Santa Ilocos Sur, sa pamumuno ng kagalang-galang na Mayor, Jesus Bueno Jr. Palakpakan po natin sila. At mula sa lungsod ng Vigan, sa pamumuno po ni Sinaw General Joseph Figuracion. Mula naman sa lungsod ng Canton, Ilocos Sur, sa pamumuno ng Sangguniang Panlungsod Member, kagalang-galang, David Wagayan. Palakpakan po natin silang lahat. At mula sa pamakalang panlalawigan ng La Union, sa pamumuno po ng kanilang PHO1 na si Dr. Rodolfo Thompson. Morning po. Mula sa munisipyo ng Pugo, La Union, sa pamumuno ng kagalang-galang, ng Mayor, Priscilla Martin. Good morning and welcome po. At mula sa lungsod ng San Fernando, La Union, our delegates from San Fernando, La Union, palakpakan po natin sila. Mula sa pamahalang palalawigan ng Pangasinan, sa pamumuno ni Dr. Susan Rita Merino. Good morning po. At mula po sa munisipyo ng Burgos, Pangasinan, sa pamumuno po ng Sangguniang Bayan Member, kagalang-galang Victor Regal Reyes. Morning, sir. Mula sa lungsod ng San Carlos, sa pamumuno ng kanilang sinaw na si Dr. Luisa Cayabyab. Good morning po. At mga daluwagan po mula sa lungsod ng Dagupan, sa pamumuno ng sinaw Ana Mariel Lopez. Morning, ma'am. At mula naman po sa League of Nutrition Action Officers of Region 1. Good morning po. At mula sa District City Nutrition Program Coordinators Association of the Philippines, Region 1 Chapter, sa pamumuno po ni Binibini Annalisa Miranda. Mula sa Lupang Ilocos PNS Federation, sa pamumuno ng kanilang Presidente na si Ginang Noni Estuesta. Good morning po. At mula po sa Regional Organization of Nutrition Development Advocates, so Ronda 1, sa pamumuno po ni Ginoong Bernie Elastin, Station Manager, BCMP Radyo Pilipinas, Dagupan City. Mula sa DepEd Ilocos Norte Division, ang PITB National High School. Good morning po. And we would like also to acknowledge po aming pong mga nasa iba pang presidential table rin po. Yes. Sa pamumuno po ang ating pong dating Vice Mayor, Jose Antonio Miguel Y. Perez. morning, sir. And the committee, Chairman of the Committee on Health ng ating pong sangguniang panlungsod. We have City Councilor Apolonia de Guzman Bangay. Morning, ma'am. And of course, our very hardworking City Administrator, Dr. Emilu E. Galiano. Muli po palakpakan po natin ang ating mga VIPs at ang nasa presidential table. Thank you po sa paglaan po ng oras upang saksiyan po ang gawan para sa nutrisyon. At magiging po natin ang magandang umaga mula po sa DepEd Ilocos Norte Division,
ang Solsona National High School. We also have Board Member Rosary Gracia Perez. Kababit ng 5th District. Tama po? Good morning po. Maraming salamat po, ma'am. And mula po, Mula po sa DepEd Lawag City Division, ang Ilocos Norte National High School. Good morning. mula naman sa DepEd Lawag City Division, Ilocos Norte Regional School of Fisheries. Mula sa DepEd Batak City Division, ang City of Batak National High School, Poblacion. Good morning. At mula po sa DepEd Ilocos Sur Division, ang San Juan National High School. Mula sa Ilocos Sur Division, ang Nabudin National High School. At mula po sa DepEd Vigan City Division, Vigan National High School East. Mula sa DepEd Vigan City Division, Ilocos Sur National High School. Good morning. At mula po sa DepEd Candon City Division, sa pamumuno po ni Dr. Ricardo Gacula, Dr. Ricardo Gacula Memorial National High School. Magandang umaga rin po. Mula sa DepEd Pangasinan 1 Division, Aguilar Integrated School. At mula po sa DepEd Pangasinan 1 Division, Labrador National High School. Mula sa DepEd Pangasinan 2 Division, Mangaldan National High School. Palakpakan naman po natin. At mula po sa DepEd Dagupan City Division, Dagupan City National High School. And mula sa DepEd Alaminos City Division, Alaminos City National High School. At mula po sa Urdaneta City Division, Urdaneta City National High School. Mula sa DepEd San Carlos City Division, Malacanang National High School. Welcome po. At muli po ang ating pangunahing pandagan, the Regional Director, Dr. Valeriano Jesus B. Lopez, mula po sa Kakawalan ng Kalusugan, Rehiyon 1. Palakpakan po natin. At syempre, ang nakatatagayos para sa pagdiriwang ng ito, ang Pambansang Sanggunian sa Nutrisyon, National Nutrition Council ng Rehiyon 1 sa pamumuno ng ating Regional Nutrition Program Coordinator, Hinang Maria Aileen B. Blanco. Palakpakan po natin lahat. Sobrang sipag. Nakita po natin pong setup po. Napakaganda rin po talaga sa pamumunan po siya. Ay magtulungan ng Yes. And I see her very cool. Tama. At para po siya nabuksan po ang ating pagdiriwang ito, tawagin po natin po, tulungan niyo po akong i-welcome ang pinakabatang alkalde po sa Pilipinas at alkalde ng lungsod ng Alaminos City, ang kagalang-galang Mayor R. Brian Celeste. Magandang umaga po sa ating lahat. Bago po ako magsimula sa aming pag-welcome sa inyo, hayaan niyo po akong batiin ang ating mga kasama sa presidential table. Nandito po si Ma'am Nori Estuesta, Ma'am Apple Lyra Rapata, Ma'am Annalisa Miranda, Sir Bernie Agsakin, Ma'am Rosemary Villanueva, of course, Director Jesus Lopez, Ma'am Aileen Blanco, Vice Mayor Anton Perez, Councilor Apple Bacay, and of course, our City Administrator, Dr. Emily Gallado. At syempre po sa lahat ng mayors na nandito ngayon, sa ating mga awardees, at sa ating mga stakeholders para po sa gawin ng nutrisyon, isang napakagandang umaga po sa ating lahat. So nandito po tayo ngayon sa aming napakagandang syudad. Welcome na welcome po kayo dito sa Alaminos City at ngayon ginaganap po ang ating gawad parangal ng nutrisyon. Napaka-importante po ng kalusugan sa isang bayan, lalo-lalo na po
ang kinabukasan ng ating bayan, ang ating mga kabataan. Kaya tamang-tama lang po na pinangangalagaan po natin ang ating mga kabataan, pinangangalagaan po natin ang kanilang kalusugan. At kung ang ating mga kababayan, ang ating mga kabataan ay hindi malusog sa kanilang barangay, sa kanilang komunidad at sa kanilang syudad, masisira po ang susunod na henerasyon ng mamamayan sa ating mga lungsod. Kaya dapat po, sana gamitin po natin itong lugar na ito, itong programa na ito, na mag-share tayo sa ating mga kasama na awardee, mag-share tayo ng impormasyon kung paano nila pinapangalagaan ang kanilang mga barangay at ang kanilang mga lungsod. Magtulungan po tayo. Itong araw na ito, kasama po natin ang mga national, mga awardees dito sa ating rehiyon. I-share po natin kung paano natin pinangangalagaan ang ating mga kabataan. At the same time, mag-share din po sila. Mag-share din po tayo sa kanila kung paano natin pinangangalagaan ang ating nutrisyon at ang kalusugan dito sa ating mga bayan. Magtulungan po tayo. At itong kalusugan po natin ay napaka-importante. Hindi lang po sa isang tao, hindi lang po sa isang pamilya, hindi lang po sa isang komunidad, kundi sa buong bansa ng Pilipinas. Kaya matuto po tayo alagahin ang nutrisyon at bigyan importansya ito. Kaya hindi ko na po pahabain ang aking mensahe. Muli, welcome po sa Alaminos City at congratulations po sa lahat ng mga awardees po natin sa Region 1. Kaya magandang umaga po at mabuhay ang Region 1 of the Philippines. Maraming salamat. Maraming salamat, Mayor Celeste, sa mainit na pagtanggap. Ngayon naman, bago tayo dadako sa susunod. Napakaganda po yung ating pong emphasize po ng ating pong meeting at title. So, magbibigay importansya po sa kalusugan. Alam niyo po, saksi ako, Ma'am Eleanor, saksi ako kung gaano nahihirapan ang ating pong National Nutrition Council sa pagkumbinsi sa mga LGU minsan, dahil iilan lamang sa kanila talaga ang talagang maglalaan ng pondo at ng atensyon patungkol dito sa programa ng LNC. Sobrang hirap sila talaga na i-convince sila. At alam naman po natin po na kailangan po talaga dito yung focus at saka doon sa pagpabudget talaga para mabigyan ng magandang programa sa pangkalusugan ang iyong syudad o bayan. Yes, and we are lucky dito sa lungsod ng Alaminos dahil ang aming butihing mayor ay nandun yung puso niya para sa pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, especially doon sa aming pagpapaganda ng nutrition plan of actions dito po sa lungsod ng Alaminos. Yan. Kasi nung nagkaroon, if I remember, 1 year ago, nagkaroon po tayo dito po ng isang press conference din po. Ano po sila, Councilor Bakay and then Vice Mayor Anton Perez. Yes, Anton Perez. And yung pong suporta po ng dating mayor po, si Mayor Celeste. Dating Mayor Arthur Yun. Celeste. Talagang pinangako po ng ating pong mula sa Sanggunian at sa Executive Department yung kanilang suporta dito sa programa ng pagpapalakas ng programa sa nutrisyon sa inyong lungsod. Kaya congratulations, palakpakan po natin ang Alaminos City para po sa kanilang programa sa nutrisyon at ang ilang pang mga LGU na natin dito na talagang full support sa ganitong klaseng programa. At sana itong parangal na ito ay hindi lang magiging avenue ng parangal, kundi ito ay magsisilbing sharing of the best practices that we have mula sa iba't ibang lugar dito sa Region 1. Maaaring sa inyo po, napag-uusapan na po natin ang parangalan, ilan po sa inyo po nagtatanong, ano ba ang batayan para piliin ang mga talagang nagbigay ng kanilang significant contribution sa nutrisyon. Ngayong taon po na ito ay nagkaroon po ng pagbabago po sa pagsusuri
ng mga pagganap ng mga lokal na pamahalaan po sa kanilang program sa pangnutrisyon. Noong mga nakaraang taon po ay ginamit po ang dating format ng MELPI, ngunit ngayong taon po ay sinimulan pong gamitin ang updated MELPI po or updated MELPI Pro Tool. Kung saan po ay ibinabase ang pagganap po ng mga lokal na pamahalaan sa kanilang mga talaan at dokumento ng mga programang pangnutrisyon at pag-comply at pagsunod po ng LGU sa mga existing na mga batas po. Polisiya at programang pangnutrisyon na naayon po sa Philippine Plan of Action for Nutrition. At ngayong taon din ito ay nagkaroon ng pagbabago sa grupo ng mga magsusuri. Kung dati ay sinusuri ng Regional Nutrition Evaluation Team o ang RNET mula sa probinsya kasama ang mga napiling munisipyo at mga barangay, ngayong taon ay ang 4 na probinsya, ang Independent Component City at ang Outstanding Barangay Nutrition Scholar sa bawat lugar na lang ang binisita ng mga RNET. So, ang mga Provincial Committee o PNC na ang sumusuri sa bawat munisipyo sa kanilang nasasakupan at ang mga city o ang Municipal Nutrition Committee naman ang sumuri sa kanilang nasasakupang mga barangay. So mas medyo naging madali at saka hindi na komplikado. Simplified na siya. At sa taon po ito, probinsya po o syudad o munisipyo po ay aayos po in according po doon sa ilarang na base po sa kanilang MELPI Pro scores. At ang mga nakukuha po nilang score na 75 hanggang 84.9% at walang grado po na bumababa sa 3 sa iba't ibang dimensyon po sa pagsusuri po ay makakatanggap lamang ng Certificate of Quality Nutrition Program Satisfactory at ang higit po sa 85 hanggang 94.9 na score naman ay makakatanggap po ng Certificate of Quality Nutrition Award or Very Satisfactory. Ang pamantayan po ng pagkuha po ng score po ay 60% mula sa score ng Nutrition Dimensions at 40% naman po mula sa score ng pagbabago ng nutritional status ng lokal na pamahalaan. Ang malaking pagkakaiba sa mga nakaraang taon ay wala na ang kompetisyon sa bawat lokal na pamahalaan. Tanging sarili na lang nila ang makakalaban nila base sa kanilang pagganap. At sa pagdedeklara po ng mga nanalo, ang listahan po ng mga naghugi ay ipapala po pagkatapos ng deliberasyon ng resulta ng kinumpirma ng Regional Nutrition Committee or RNC. Ang RNET naman po ay nagsagawa ng deliberasyon po ng resulta noong ika-19 po ng Agosto ngayong taon at inaprubahan ng tagapangulo ng RNC. Kapag napagdesisyonan na ng RNC, ang resulta nito ay ikino-consider na inay. Sa para po naman po sa mga sumusunod na mga taon po, ang mga score nila ngayon po sa MELPI Pro ay ang magiging patayan po ng pagkuha ng cut-off score para sa Green Banner Award. Napakaganda ng iyong syudad o iyong lungsod at ang iyong organisasyon ay makakatanggap ng Green Banner o probinsya mo. At para po dito po, ang probinsya o syudad o munisipyo na makakaabot po sa kinakailangan na score at walang gradong mababa sa 3 ay mabibigyan po ng Green Banner Award sa susunod na taon. At para naman makamit ang consistent regional outstanding winner in nutrition, o ang Crown Award, kinakailangan na maaabot nila ang minimum score na itinakda at walang grado na bababa sa 3. Ang mga munisipyo o syudad ay kinakailangan din sila ang manguna o rank 1 sa loob ng 3 pagkakasunod na taon sa kanilang probinsya. Pagkatapos nito ay susuriin sila ng Regional Nutrition Evaluation Team para sa Crown Award. Ang susunod naman ay ang Crown Maintenance Award po at ang Nutrition Honor Award. Ang National Nutrition Evaluation Team naman po ay nagsasagawa ng pagsusuri para sa first year and second year Crown Maintenance at Nutrition Honor Award. Kung patuloy pa din nila na mapapanatili ang kinakailangang score, sila ay susuriin ng national team na pangungunahan ng mga senior official of partner agencies and organizations. Kung nararapat na mabibigyan sa nilulutong bagong pinakamataas na parangal sa Nutrition Program Implementation, ang tinatawag na Presidential Award. Yung kasi yung pinakamahirap dito yung pag-maintain yung ating pinamakala ko. Kasi nakakuha ka na ng Green Banner, dapat mag-aim ka pa ng mas mataas talaga. Ano mo ito isustain?
Region, Sustainability. Sa kasaysayan po ng nutrition awarding system po ng Region, tanging lalawigan po ng La Union at munisipyo ng San Gabriel sa La Union pa lamang po ang nakakakuha ng NHA or Nutrition Honor Award. At ang NNC Regional Office 1 po ay naniniwala po na maaaring magkaroon po ng NHA po sa mga susunod na taon pa sa iba't ibang probinsya. Wow, sana darating din ang Alaminos dyan. Ang isa pang parangal ay ang search for the Regional Outstanding Barangay Nutrition Scholar. Ang search na ito ay naglalayo na mapahusay at maging epektibo ang mga BNS sa mga naitalagang gawain sa kanila, partikular sa abilidad ng mga BNS na magawa ang mga nakatakdang target, lalo na sa pagbibigay ng serbisyo pang-nutrisyon, pagkilala at pag-alam sa mga lokasyon na target ng grupo at ang pagsasaayos ng mga record. Kasama din ang pagbabago ng kalagayang pang-nutrisyon ng mga batang may malnutrisyon at higit sa lahat, ang kakayahan ng BNS na mapatibay ang kanyang Barangay Nutrition Committee sa pagtugon sa mga hamon sa nutrisyon sa kanilang barangay. Ito po yung mga frontliners po natin. Palakpakan po natin ang mga BNS po natin po, mga kabilang po sa BNS na talagang sila yung nasa frontline talaga sa pagbibigay ng magandang sustainability of the program para sa nutrisyon. Actually, hindi maganda yung kanilang trabaho, pero nandiyan yung kanilang commitment. At sino ba ang mga barangay nutrition scholars? Ang mga BNS po ay mga nagboboluntaryo sa barangay na tumutulong upang maibigay po ang serbisyong pang-nutrisyon sa kanilang barangay. Paano sila mabibigyan ng parangal? Ang isang BNS na may pinakamataas na score sa kanilang munisipyo o syudad ang ihahayag ng Municipal o City Nutrition Committee na Municipal o City Outstanding BNS o BNS. Ihahayag naman ng lalawigan ang pinakanatatanging BNS pagkatapos ang kanilang pagsusuri sa mga Municipal o BNS na isinumiti ng mga NMC sa kanilang nasasakupan. Ang sinumang magkakamit ng pinakamataas na score sa bawat probinsya at syudad ay siyang magiging kalahok sa search for the regional outstanding BNS. Ang lahat po ng mga outstanding BNS mula sa iba't ibang lalawigan at syudad naman po ay susuriin ng RNET at ang mga magkakamit po ng pinakamataas na score ay siyang tatanghalin ng Regional Outstanding Barangay Nutrition Scholar. Ang natatanging BNS sa rehiyon o ang regional OBNS at mga finalist ay makakatanggap ng Plaque of Recognition o Plaque ng Pagkilala at Cash Award. Ang OBNS ay makakatanggap o ang ROBNS ay makakatanggap ng 20,000 piso o 20,000 pesos. Ayan, malaki-laki na po yan. Lahat naman ng kalahok mula sa mga probinsya ay makakatanggap ng 4,000 piso o 4,000 pesos. At ang mga kalahok mula sa lungsod ay makakatanggap ng 3,000 piso bawat isa. Ngayong taon po, lahat po ng lokal na pamahalaan po ay nakakuha sa nakatakdang minimum score ng MELB Pro. Palakpakan po natin po lahat po ng mga lokal na pamahalaan na nakakatanggap po o makakatanggap ngayon ng Certificate of Quality Nutrition Program. At ang may pinakamataas po ay nagagawa po ng parangal na ito ay ang mga lokal na pamahalaan mula po sa Rehiyon 1 na patuloy na lumalaban po sa national level po para iwagayway ang kanilang pamahalaan at ang Ilocos Region, kaya mabibigyan po ng plaque ng pagkilala po ang mga lokal na pamahalaan po na nakaabot at nakapasa sa kanilang tinatawag na Ground Maintenance Award. At ngayon naman po, ay kilalanin natin ang mga miyembro ng 2019 Regional Evaluation Team. Sila po yung mga nag-ikot. Sila yung nagpakapagod talaga, very meticulously chinek ng bawat dokumento kung talaga bang nag-comply at karapat-dapat ba ang mga nag-award itong mga kampiyon ng nutrisyon. So sila na yung ating tatawagin. So unahin po natin si Ginang Melita Castillo ng NGO, kasamang tagapangulo ng 2019 RNET. Yan. At kung meron po tayong mga katanungan, pwede po natin po silang lapitan dahil na po yung pong mga naging nominado. Okay, so si Ginang Rosemary Villanueva po ng Department of Agriculture, ang tagapangulo po ng evaluation team ngayong taon. Palakpakan po natin mula po sa Deep
DA, Department of Agriculture, Ma'am Rosemary Villanueva. Siya po ang nanguna po. Palakpakan po natin. Si Ginoong Bernard Biay, ang mula po sa private sector as a representative. Ginoong John Chester Eristeco ng NEDA. At binibining Mary Ann Bertudes ng NEDA. Ginang Margaret Rimas ng DepEd. Binibining Melodia Picardal ng DOLE. Ginang Ann Hazel Flores ng PIA. At si Ginang Renzi Mapusi ng DAR. At syempre, ang NNC Regional Office 1 na nagsilbing kaliman. Palakpakan po natin po itong team po natin po ngayon mga evaluators po. At muli po maraming salamat po sa inyo pong paglaan ng oras at dedikasyon para ma-evaluate po ng tama at makilala po natin po ngayon ang ating po mga karapat-dapat na kampiyon ng nutrisyon. Kung maalala din po ninyo, noong nakaraang Hulyo, ipinagdiwang po natin ang Nutrition Month. Ano po yung tema? Ano po yung tema? Kumain ng wasto at maging aktibo, push natin to. Yan. Isang ano nga po, isang kompleto nga po na pagsabi ng tema ng ating nutrition month team. 1, 2, 3, go! Ayun, alam pa. Alam na alam nila. Ang rehiyon po ay nagkaroon po ng Nutrition Month Pagbati Challenge Season 4 at poster slogan making contest para po sa iba't ibang ahensya ng organisasyon at Nutri Jingle Video Contest Season 2. Yan. Level up ngayon yung kanilang mga Nutri Jingle. Nakita ko po ito. At syempre, para naman po sa mga secondary school level po yan ng iba't ibang school divisions. Kaya naman po ngayong araw din po, ay bibigyan din po natin ng parangal ang mga sumali po sa bawat aktibidad na nabanggit. At bago natin simulan ang pag-awal ng parangal, ay ating munang kaniyahan ng ating panapuling pandangal na si Director Valeriano Jesus P. Lopez, kasama po si Ginang Aileen Blanco at ang RMP Chair, Ginang Rosemary Villanueva, para sa pagbibigay ng mga parangal. Sumali po na namin kayo makikita po dito po sa stage. Palapakan po natin po ang ating pong palaway pandangal. Director Valeriano Jesus Lopez. Ginang Aileen Blanco at RMP Chair Ginang Rosemary Villanueva. Unahin po natin ang mga sumali po sa Nutrition Month Pagbati Challenge Season 4. Ang gagawin po natin ay sabay-sabay na po tayo, sabay-sabay na po kayo aakit po sa entablado para magawin po ang inyong pagkilala. Bago natin tawagin ang mga sumali, ay basahin muna natin ang nilalakad ng sertipiko. Republic of the Philippines, Department of Health, National Nutrition Council Regional Office 1 awards this certificate of appreciation for their active participation in joining the 2019 Nutrition Month Pagbati Challenge Season 4 as part of the 2019 Nutrition Month celebration with the theme, Kumain ng Wasto at Maging Aktibo, Push Natin Po. Given this 4th day of St. Blanco, Nutrition Program Coordinator, NNC RO1 and Director, Valeriano Jesus P. Lopez, Regional Director, DOH RO1 and Chairperson of RNC. At muli po, sabay-sabay na po kayo umakyat po dito po sa stage para tatapin po ang inyong pong parangal. Mula po sa Kagawaran ng Edukasyon, School Division of Vigan City. Representative po mula po sa School Division of Vigan City. Next, samahan ng mga barangay nutrition
Ilocos Sur Chapter. Kagawaran po ng Agrikultura or Department of Agriculture, Regional Field Office 1. Provincial Nutrition Committee of Ilocos Sur. At ang pambansang pangisawaan po ng kabuhayan ng pagpapaunlad or NEDA. Gayon din ang Kagawaran ng Edukasyon, School Division of Dagupan City. Kagawaran ng paggawaing bayan po at lansangan or DPWH. District o ang City Nutrition Program Coordinators Association of the Philippines of Region 1 Chapter. Inaayahan din po namin po na kagabi ng aming pong plaque ang mula po sa kagawaran ng kalakalan ng industriya or DTI. Next we have the Parish Youth Ministry of Itigan Abra, Ilocos Sur Polytechnic State College, the City Government of Bintan, Regional Organization of Nutrition Development Advocates of Region 1 or Ronda 1. Next, we have the City Government of Alaminos. So may we request our City Mayor, Art Ryan Celeste, to receive the certificate. Kasama po, syempre, ang ating pong City Vice Mayor Ator Perez, ang ating City Councilor, Apolonia Batay, and our City Administrator, Dr. Emilio Gallardo. Susunod po ng Municipal Government of Santa Ilocos Sur. Sa pangulo po ng kanyang mayor, mula dito po. Kagawaran ng Edukasyon o ang Department of Education. At ang Harmonized Initiatives of Media for the Spread of Good Nutrition in Region 1A or HIMSO. Municipal Government of Calasiao. Okay, again, ang Harmonized Initiatives of Media for the Spread of Good Nutrition in Region 8. Okay, muli po palakpakan po natin ang mga sumali po sa ating Nutrition Month Pag-Body Challenge. Ngayong taon, isang malakas na palakpak naman po para po sa ating pong mga awardee. Unang set ng mga awardee natin. Congratulations po sa inyong lahat. Ngayon naman ay kilalanin natin ang mga lumaok at nanalo sa Nutrition Month Poster Slogan Making Contest. At bago po natin tawagan ng mga lumang po, ay basahin mo na po natin po ang nilalaman ng takip or citation Republic of the Philippines Department of Health. The National Nutrition Council Regional Office 1 award this plaque of recognition to as finalists of the Poster Slogan Making Contest participated by the Regional Nutrition Committee member as part of the 2019 Nutrition Month celebration given this 4th day of September 2019 during Tagawan Parangal ng nutrisyon held at Don Remoto Season Convention Center, Alabino City, Pangasinan, signed by Nutrition Program Coordinator of NNC R1, Ms. Maria Elin Blanco, and Director Valeriano Jesus B. Lopez, Director 4 of DOH CHD1 and Chairperson of Regional Nutrition Committee. Unahin na natin ang mga finalist. Inaanyayahan namin ang mga katawan mula sa DSWD at ang Department of Agriculture para tanggapin ang kanilang parangal. So DSWD and Department of Agriculture, bigyan po natin ng malakas sigaw po, palakpakan po ang mula po sa mga ahensya nito. So representative from DA and DSWD.
At bukod po sa plaque, ay makakatanggap din po sila ng cash prize na worth 1,000 pesos. Ang nagkamit naman ng second runner-up ay mula sa PIA. Tawagin na natin ang kanilang kinatawa na si Tina Ann Hazel Flores para tanggapin ang kanilang award. Okay, so ibigay na po ang white post po. At tatanggap din po ng cash prize ang nasabing award po ng 4,000 pesos. Para naman sa first runner-up, ITPWH. Tawagin natin sina Ginoong Melnar T. Plazo at Engineer Maria Teresa Alcarao ang kinatawan ng nasabing ahensya. At sila din po ay makakatanggap ng 6,000 pesos. Palakpakan po natin po ang ating pong awardee. Huwag po kayong mapagod pumalakpak dahil ito po ang mga nagsipag po talaga para po sa Deserve talaga nilang mapalakpakan. At ang nagwagi sa patimpalak na ito, tawagin na natin ang kampiyon mula sa DepEd, sina Pinipining Rose Ann Barrientos at Pinipining Lizelle Magampa. Palakpakan po natin. one applause please for Ma'am Rose Ann Barrientos and Ma'am Lizelle Madamba from the Department of Education. Sila po kayo ng kampiyon. At bukod po sa plaque, ay makakatanggap din po sila ng cash prize worth 10,000 pesos. Yan. Palakpakan po natin at ang malumahok sa 2019 Nutrition Posters Slogan Contest. Maraming salamat po and congratulations. At ngayon ay dumako naman tayo sa mga lumahok sa Nutri-Chico Video Contest Season 2. Pero bago po natin bigyan ng palakpakan ng mga lumahok at sa patimpalak, ito muna po tinanong muna natin ang mga naging hurado. Sila po ay makakatanggap ng plaque. At mabasahin ko yung nilalagay ng plaque, Republic of the Philippines, Department of Health, National Nutrition Council Regional Office 1, awards as part of Organization 2, as member of the Board of Judges for the Nutri-Jingle Video Contest Season 2. So, unahin mo natin bibigyan ng certificate of appreciation yung mga naging judge nila. Okay. By the secondary school from 14 DepEd School Division offices as part of the 2019 Nutrition Month celebration given this 4th day of September 2019 during the Gawad Parangal ng Nutrisyon held at Don Ricardo Sister Convention Center, Alamino City, Pangasinan, signed at is nakapirma. Okay. So sabay-sabay po natin silang tawagin sa entablado. Ginoong J. Miguel Mendoza, Station Manager ng DZRD Sunshine Radio Dagupan. At miyembro ng Ronda 1, Ginang Ann Hazel Flores, Information Officer 1 ng Ahensyang Pang-Impormasyon ng Pilipinas o PIA at miyembro ng Ronda 1 at si Binibining Apple Lyra Rapada, Municipal Nutrition Action Officer ng Santa Cruz Ilocos Sur at Vice Presidente ng League of Nutrition Action Officers ng Region 1. Okay. At least, may representative ang ating mga hurado. Palakpakan po natin ang mga hurado ng 2019 Nutri-Chico Video Contest Season 2. Ngayon naman, nakilala na natin ang mga hurado. At sa pagkakataon ito, ating kilalanin at bigyang parangal ang mga finalists at mga nanalo sa nasabing patimpalak. Ang mga finalists ay sabay-sabay po nating tawagin sa entablado para tanggapin ang kanilang pagkilala. At muli po, basahin po natin ang citation, Republic of the Philippines, Department of Health, National Nutrition Council, Regional Office 1, awards as part of recognition 2, as finalists of Nutri-Chico Video Contest Season 2, as part of the 2019 Nutrition Month celebration, with the theme, kumain ng gusto at maging aktibo, push natin to. Given this 4th day of September 2019, during the Regional Office, Regional Nutrition Awarding Ceremony, held at Don Leopoldo Season Convention Center, Alamino City, Pangasinan, signed by our officers also. Okay? Simulan natin sa Canton City Division. Ang Dr. Ricardo Capula Memorial National High School. Ang po natin,
Ilocos Norte Division, ang Pitik National High School sa pamumuno po ng kanilang head teacher, Ginoong Marcos Antonio, kasama po si Maria Luisa Bernabe. Mula sa Vigan City Division, ang Vigan National High School East sa pamumuno ng kanilang principal na si Ginang Anita Presto, kasama sina Aurelene Fildad at Lorna Remilio. Palapakan po natin sila. At mula po sa Batak City Division, ang City of Batak National High School Poblacion. Mula sa Pangasinan 1 Division, ang Aguilar Integrated School. Tawagin na natin ang kanilang pinatuwa na si Ginang Cherise Joy Iquitos, Ginoong Kim Harvey Cervantes at Ginoong Hermogenes Frias. At mula po sa Pangasinan 1 Division, ang Labrador National High School sa pamumuno po ng kanilang principal na si Ginoong Juanito Ladislao, kasama po si Sheila Manamis. Mula sa Dagupan City Division, ang Dagupan City National High School sa pamumuno ng kanilang head teacher na si Ginoong Teofilo Sison at coach na si Ginoong Alvin Natividad. At mula po sa Urdaneta City Division, ang Urdaneta City National High School sa pamumuno ng Ginoong Eman Redito, Teacher 3, at Juliet Banyaga, Master Teacher 1. Mula sa Ilocos Norte Division, ang Solsola National High School sa pamumuno ni Ginoong Ramil Baltazar, Teacher 2, kasama si Binibining Lilibeth Alvarez. At mula po sa Ilocos Norte Division, mula po sa Lawag City Division, ang Ilocos Norte National High School sa pamumuno po ng kanilang puting principal. Correct, ayan. Mula sa Pangasinan Division, ang Malanda National High School sa pamumuno ni Ginoong William Quezon at Leo June Bugo. Mula naman po sa Vigan City Division, Ilocos Sur National High School sa pamumuno po ng kanilang principal board, Ginoong Romano Quitevis. Kasama po sila Efren Armandico at Reynante Pista. At yan po ang mga eskwelahan na lumahok po sa ating pong Season 2 ng Video Nutri-Jingle Contest po. Ngayong taon. At sana sa mga susunod na taon ay mas marami pang sasali. Yung unang season, medyo yung mga iba hindi na maganda. Pero yung ating second season, talagang dekalidad yung mga naging output nila. May mga drones na, mga ganon. Tapos studio na yung kanilang talagang pinag-recordan ng kanilang mga kanta o compose na mismo talaga. At ang maganda dito, ito ay kukultivate hindi lamang upang i-promote yung pangkalusugan na aspeto, pati yung creativity ng ating mga nasa eskwelahan, kasi nasa kawalan ng edukasyon. At tayo yung estudyante natin Para ngayon, magkaroon sila ng mas deeper sense kung ano ba yung kahalagahan ng nutrisyon. at yung involvement talaga nila doon sa tinatawag natin pag-promote ng ating nutrisyon. At napakaganda nito dahil alam niyo po, ang pag-promote po ng nutrisyon, medyo hindi appealing ito minsan sa mga ibang kabataan. Pero ito makikita natin in a way na kung saan mas ma-encourage nila yung kanilang kapwa kabataan kung papaano ba talaga pahalagahan ang usapin patungkol dito sa malusog na pamayanan. Muli po palapakan po natin ang mga finalists po natin sa Video Nutri-Jingle Contest 2019. Congratulations po sa inyong lahat. At ngayon, dadako na tayo sa mga nanalo sa ating
Jingle Video Contest Season 2. Sila ay makakatanggap ng cash prize at plaque. Ang cash prize sa naturang patimpala ay sponsor ng League of Nutrition Action Officers of Region 1 at ang Lupang Ilocos Barangay Nutrition Scholars Federation Incorporated. Yan, makikita po dito po, yung mga judges po natin talaga nahirapan at yung pagpo-promote sa social media, napaka-importante po doon. Talagang ito yung way talaga na mapakabot sa mas nakakarami kung ano ang mensahe ng kanilang ginawang nutrition at original composition po ito. Pwede natin gamitin yan sa radio program din ng City Government of Okay. Alaminos. Yan, so meron po yung radio program po. Yes, it's 1 hour every Tuesday. Yun. So, Sa DCWM. siguro ang NNC ay pwede mag-submit ng kanilang mga nutrition na yung audio para ma-play doon sa programa ng nutrition dito sa ano po, sa ating pong syudad ng Alaminos. Ayun. Kasi kasabi ng KBP rin po, yung pong istasyon kung saan nakaroon ng programa, sila Ma'am Eleanor, ang DCWM. DCWM. Okay, unahin na po natin po. Itong aking unang tatawagin ay malapit po sa aking puso dahil ako po ay graduate sa school na ito. Ang unang tatawagin po natin, second runner-up of the Nutri Jingle Video Contest Season 2, ang Alaminos City Division, Alaminos City National High School. Palapakan po natin po. At noong nakaraang taon po ay nagkamit po ng first runner-up sa parehong kompetisyon. Tawagin na po natin po kanilang pinatawan sa pangunguna ni Ginoong Ricardo Aviento, ang kanilang principal for at superintendent Danilo Sison. So napapanood po natin po yung kanilang ginawa na Nutri Jingle Video. Kasama po ang kanilang masipag na teacher na si Madam Raquel. Palakpakan naman po natin. Sila din ay tatanggap ng cash prize worth of 4,000 pesos. Congratulations po sa Alaminos City National High School. Palapakan po natin ulit po ang Alaminos City National High School. Very creative ma'am, di ba? Yes. Malapit po yan sa ating Propagation Information Center. Sa Ma'am Raquel, Sir Ricardo, congratulations. At ang first runner-up naman po ngayong taon ay matatanggap ng San Carlos City Division, Malacanang National High School. Sa pangulo po ng kanyang school head na si Binibining Evangeline P. Liwanag, kasama po sila Sigrid Bunyo at Franz Adrian Lopez. Congratulations po. At ang mag-receive ng award po ay si Sitaw Dr. Kayabya. Palapakan po natin po. Muli. At sila ay tatanggap ng plot of Lutog na po yung isang mga kapatid bulak. at cash prize worth of 6,000 pesos. Sila po ay hindi nakalahok ng season 1. Pero kahit sila ay first timer, ay nasungkit agad nila ang first runner-up. Kaya palakpakan po natin. Muli ang San Carlos City Division, Malacanang National High School. Malacanang yan. Okay. Congratulations po. At ngayon po, ay kilalanin natin ang champion sa Nutri Jingle Video Contest ngayong taon. Mula po sa Ilocos Sur Division, ang San Juan National High School. Sa pangunguna po ng kanilang mga coaches na sila mga Irene Palasan, Rafi Alveza, Lena Piniel, at Timorieta Claudette Ballesteros. At sila din po ay
nanghali champion po na sabi ko ating pala noong nakaraang taon. So, consistent. System. Congratulations muli. Kasama ng bag, tatanggapin sila ng cash prize worth of 10,000 pesos o 10,000 piso. Muli po ang San Juan National High School para pakapulan po ang mga kampiyon po natin sa Lutong Jingle Video Contest. At sa punong ito ay dumako na tayo sa mga mapaparangalang mga nutrition champions. Bago ang lahat, ang kaunang pagsusuri ay hindi maisasagawa kung wala ang ating masisipag na Regional Evaluation Team. Dahil dito nais ng NNC Regional Office 1 na ipaabot ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagbibigay ng plaque of appreciation sa mga miyembro ng 2019 RNet. At ito po ang nilalaman ng Plaque of Appreciation of the Republic of the Philippines, Department of Health, National Nutrition Council, Regional Office 1 awards this plaque of appreciation to in recognition of his or her invaluable support, active involvement and commitment as a member of the Regional Nutrition Evaluation Team during the 2019 monitoring and evaluation of local level plan implementation pro or MELP pro. Ang search for the 2018 Regional Outstanding Barangay Nutrition Scholar given this 4th day of September 2019 during the Gawad Parangal Nutrition held at Don Leopoldo Cecil Convention Center, Alameda City, Pangasinan. Signed by the Nutrition Program Coordinator of NNC 1 Region 1, Ms. Maria Eileen Blanco, and RNC Chairperson Director Valeriano Jesus P. Lopez of DOH Regional Office 1. Inaanyayahan namin sabay-sabay ang mga miyembro ng RNet para tanggapin ang plaque of appreciation mula sa NNC. Simulan natin sa tagapangulo ng 2019 RNet, Ginang Rosemary Villanueva, Planning Officer 2 ng Department of Agriculture, Regional Office 1. So hindi po namin na manatili po yung pong mga tatawagin po sa stage para po sabay-sabay ang photo ko. Ginoo or Gina Melita Castillo ng MGO kasama ng Pangulo ng 2019 RNet. Ginoong Bernard Biay, Private Sector Representative. Ginoong John Chester Elasticol ng NEDA Regional Office 1. Binibining Mary Ann Bermudez ng NEDA, Region 1. Ginang Mariclis Rimas ng DepEd Regional Office 1. Binibining Melodia Picalda ng Department of Labor and Employment Regional Office 1. Ginang Ann Hazel Flores ng PIA Regional Office 1. Ginoong Renzi Mapusi ng Department of Agrarian Reform, Regional 1. So, sabay-sabay, yung po mga ibang po natin po RNet, please join at magkaroon po ng photo op po dito po sa stage. Muli po, palakpakan po natin ang ating mga taga-suri or evaluators po natin po. Isang masiga po palakpakan po para po sa ating po mga masasipang evaluators. Muli po, palakpakan natin ang ating mga evaluators. Thank you so much. Ngayon naman po ay ibibigay na natin ang mga parangal sa ating mga barangay nutrition scholars.
awards this plaque of recognition to, as finalists, for the search for the 2018 Regional Outstanding Barangay Nutrition Scholar, given this 4th day of September 2019 during the Gawad Parangal ng Nutrisyon held at Don Leopoldo Sisig Convention Center, Alaminos City, Pangasinan. Signed, Maria A. D. Blanco, Nutrition Program Coordinator of NLC Region 1, and Director Valerian Jesus B. Lopez, Director for DOH Region 1, and the Chairperson, Regional Nutrition Committee. Bukod sa mga kake, ay makakatanggap din sila ng cash award. Tawagin po natin po si Pines Marife Santos ng Barangay Mamarlao, Lungsod ng San Carlos. Kasama na po ang kanyang pamilya at mga miyembro ng PNC at CNC. Muli po palakpakan po natin, Pines Marife Santos and Company. Muli po si PNS Maribel Santos ng Barangay Mamarlao, City of San Carlos. Palakpak po kayo, pag-exercise po yan. Mabuhay po tayo. So pagkatapos ng photo op, hinigit po namin si Ma'am PNS Maribel Santos to please remain on stage. Maraming salamat po. Para kay DNS Marife F. Santos, naniniwala siya na kailangan ng pagkakaisa tungo sa malusog ng mamamayan. Una siyang itinalaga bilang barangay health worker noong 2013 sa loob ng 2 taon. Nagitalaga siya ng kanilang punong barangay na maging barangay nutrition scholar noong July 2015. Dumadalo siya sa iba't ibang training at seminar para magkaroon ng sapat na kaalaman sa nutrisyon. Isa pang finalist po ay si PNS Magdalena Cabusi ng Barangay ang Balide, Pugo, La Union. Kasama niya sa pagtanggap ang kanyang award ng kanyang pamilya, mga miyembro ng BNC at ang FNC. Ayon po kay PNS Cabusi, mahal na mahal niya ang pagiging PNS at ito ang naging daan sa kanyang adhikain na tumulong sa kanyang barangay sa pagsuko ng malnutrisyon. Muli po palakpakan po natin, PNS Cabusi. Ngayon naman ay tawagin natin si BNS Imelda Manzon ng Barangay Aragaan, Lungsod ng Dagupan, kasama ang kanyang pamilya, miyembro ng BNC at ang CNC. Ang kalusugan ang tunay na kayamanan at hindi ang mga ginto at bilang. Yan ang gabay ni PNS Manzon sa kanyang pagpulin bilang PNS. Naniniwala din siya na kapag may pagkakaisa ay walang imposible. Muli po palakpakan natin, PNS Manzon. Ang susunod naman ay mula sa Barangay Abud, Batak City, Ilocos Norte. Siya ay walang iba kundi si PNS Lena Pasita Alibuyo. Kasama niya ang kanyang pamilya, miyembro ng PNC at CNC.
Naniniwala po si BNS Alibuyo na there are no secrets to success. It is a result of preparation, hard work, and learning from failure. Ito ang nagsisilbing gabay niya sa pag-abot ng kanyang pangarap para sa nutrisyon. Muli po, palakpakan natin, BNS Alibuyo. Ang susunod na finalist ay mula sa barangay Ilio, Burgos, Pangasinan. Tawagin naman natin si BNS Imelda Cabrito. Kasama niya ang miyembro ng BNC. Ilio. Okay, ulitin po natin. Ang susunod na finalist ay mula sa barangay Ilio, Burgos, Pangasinan. Tawagin natin si BNS Imelda Cabrito. Kasama niya ang miyembro ng BNC at MNC. Thank you so much po. Si BNS Cabrito ay naniniwala na ang pagsisikap at pagtsatsaga ay mga susi para sa mapagtagumpayan ang kalagayang pangnutrisyon. Ngayon naman ay tawagin natin ang BNS mula po sa barangay Tarayday, Lawag City, Ilocos Norte. Siya ay si BNS Fatima Claudia Batucan. Kasama niya ang kanyang pamilya, miyembro ng BNC at ang CNC. Para naman po kay BNS Batucan, progress against malnutrition is possible, but it will require a concerted effort by all means. Ito ay palaging nasa isip para magampanin niya ang kanyang tungkulin bilang BNS. Ang susunod ay si BNS Erdita Galos naman ng barangay Patpata First, Candon City, Ilocos Sur, ang isa pang finalist. Kasama niya ang kanyang pamilya, miyembro ng BNC at ang CNC. Ang kanyang delegasyon at kasipagan po ang nagsilbing gabay para magkaroon sa pagkakaroon ng kumpiyansa at tiwala ang kanyang mga kasama. Ang nais ni BNS Galos ay ang matulungan at mapabuti ang kalusugan ng kanyang barangay. Tawagin naman natin ngayon si BNS Roma Beer Brioso ng barangay San Vicente, Lungsod ng San Fernando. Kasama niya ang kanyang pamilya, miyembro ng BNC at ang CNC. Si BNS Brioso po ay naniniwala sa success does not lie in results but in hard work, determination, good planning, and perseverance. Being the best is not so important, but doing the best is all that matters. Ito po ang kanyang mga katagian at paniniwala na sandata niya sa paglaban ng malnutrisyon sa kanilang barangay. Ang susunod naman ay si BNS Maylin Magaway ng Poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Kasama niya sa pagtanggap ng parangal ang mga miyembro ng BNC at MNC. Para po kay BNS Magaway, ang pagsisilbi sa kanilang barangay at ang mga nasasakupan at pagtulong sa pagsasaayos ng kanilang kalusugan ay ang kanyang prioridad. Ngayon naman ay tawagin na natin ang second runner-up, Regional Outstanding BNS. Siya ay walang iba kundi si BNS Rosario Reyate ng Barangay Polo, Lungsod ng Alaminos. Kasama niya ang kanyang pamilya, miyembro ng
BNC at CNC sa pagtanggap ng parangal. And of course, the city officials headed by Mayor Art Brian Celeste at ang ating City Vice Mayor Anton Perez, City Councilor Apol Bantay, and all the members of the technical working group. Growing better every single day is a key in attaining one's goal. Ito ang prinsipyo ni BNS Liate sa pagkagampanan ang kanyang tungkulin bilang BNS. Muli po mga po natin ang second runner-up for the Regional Outstanding BNS Rosario Liate ng Barangay Polo Lungsod ng Alaminos. Once again, congratulations, BNS Rosario Riate ng Barangay Polo. Sa pagkakataon ito ay tawagin naman natin ang first runner-up, Regional Outstanding BNS. Siya ay si BNS Anaril Adriatico ng Enusan Norte, Bigan City, Ilocos Sur. Kasama niya ang kanyang pamilya, miyembro ng BNC at ang CNC. Serve with your best. Serve without limits. Ito ang kanyang naging tuntunin para sa kanyang tungkulin bilang BNS. Ayon din sa kanya, ang ginawa mo sa kapwa mo ay ginawa mo din para sa ating Diyos. At ngayon, pasalubungan natin ng masigabong palakpakan ang ating 2018 Regional Outstanding BNS at finalist sa National Outstanding BNS. Siya ay si Annalyn Bernardo ng Barangay Patag, Galimuyot, Ilocos Sur. Siya din ay naging finalist noong nakaraang taon. Kasama niya ang kanyang pamilya, miyembro ng BNC at MNC sa pagtanggap sa kanyang karangalan. Bukod po sa plaque of recognition na nagmula po sa rehiyon, ay makakatanggap din po siya ng plaque of recognition mula sa LNT National Office po na nilagdaan ng Executive Director for Dr. Azucena Dayanghira, ang National Nutrition Council Executive Director. Makakatanggap din po siya ng 20,000 pesos bilang Regional Outstanding BNS. Put your heart, mind, and soul into even your smallest acts. This is the secret of success. Ito naman ang naging adhikain ni BNS Bernardo sa pagiging isang BNS. Naniniwala din siya na lahat ng sinimulan ay magiging matagumpay kung may pagsisikap at determinasyon sa paggawa. Muli po, palakpakan po natin, BNS Bernardo, ang ating pong BNS Regional Outstanding. At isang masigabong palakpakan sa lahat po ng Barangay Nutrition Scholars. Congratulations po. Kung meron tayong mga masisipag na BNS, ay mayroon din tayong mga lokal na pamahalaan na gumagabay sa kanila. Kaya nga, ngayong taon ay binisita o binibisita din ng 4 na probinsya at ang Independent Component City. Dahil sa kanilang ginagawang mga programang pang-nutrisyon at suporta ay nararapat din natin silang bigyan ng pagpapahalaga. Pero bago po natin sa tawagin, basahin po natin nilalaman ng scientifico. Republic of the Philippines Department of Health National Nutrition Council Regional Office 1 present this Certificate of Merit to
for actively participated in the annual Local Nutrition Monitoring Evaluation or MELPI Pro and for the continued effort in addressing malnutrition problems in their respective province or city. Given this 4th day of September 2019, during the Gawad Parangal ng Nutrisyon held at Don Revolvo Season Convention Center at Alabino City, Pangasinan. Signed by the Nutrition Program Coordinator, Maria Emily Blanco, and Dr. Valeriano Jesus Lopez, Director 4 of the DOHC-HD1 and Chairperson of the Regional Nutrition Committee. Unahin na natin tawagin ang lalawigan ng Ilocos Sur. Lalawigan po ng Ilocos Sur. And get ready na po, La Union. And Independent Component City ng Dagupan. And once again, may we request representative po mula sa lalawigan ng Ilocos Sur para tanggapin po ang Certificate of Merit. And from the province of La Union, the Independent Component City of Dagupan. So any representative po from the local government. Sabay-sabay na po. Ilocos Sur, La Union, and Dagupan City. Palakpak po natin po ang tatlong LGU po natin po. Once again, congratulations po sa ating mga LGUs. So we are here from the province of La Union, from the province of Ilocos Sur, and the independent component city of Dagupan. Muli po palapakan po natin po ang ating mga LGU sa pasigaw palapakan po para sa kanila. And thank you very much for the continued effort po at suporta para sa ating pong malusog na pamayanan at mga mamamayan. Ngayon po ay dadako na tayo sa isa pang kategorya ng parangal, the Certificate of Quality Nutrition Program Initiative Award. Katulad na rin nabanggit natin kanina ay meron tayong very satisfactory at satisfactory na kategorya. Bago natin tawagin ang mga tatanggap ng parangal, ay basahin muna natin ang nilalaman ng sertipiko. The Quality Nutrition Program Initiative of the National Nutrition Council presents this certificate of recognition to for being on track on nutrition program implementation as indicated by its overall satisfactory or very satisfactory compliance of 2018 nutrition standards. Given this 4th day of September 2019 during the Gawad Parangal ng Nutrisyon held at Don Leopoldo Season Convention Center, Alabino City, Pangasinan. Signed, Ms. Maria Aileen B. Blanco, Nutrition Program Coordinator of NNC RO1, and Dr. Valeriano Jesus V. Lopez, Regional Director of DOH CHD1 and Chairperson of Regional Nutrition Committee. Sa pagkakataon po ito, hihingi po namin magkaroon ng moment. Pag tinawag po namin, very proud na pumunta po dito sa stage para tanggapin po ang inyong pong award. Heto na po ang mga probinsya, munisipyo at syudad na makakatanggap po ng Certificate of Quality Nutrition Program Satisfactory ngayong taon. Unahin na natin tawagin ang munisipyo ng Burgos sa Ilocos Norte. Para tanggapin ang kanilang parangal, tawagin na natin ang kanilang kinagawan sa pamumuno ng kanilang Municipal Nutrition Action Officer na si Ginoong Orlino Ibos Jr. kasama si Honorable Robosel Jimenez. Muli po pala natin po ang bayan ng Burgos, Ilocos Norte.
At sunod po natin tawagin ang isa pang munisipyo na makakatanggap po ng parehong parangal, Burgos pa rin. Mula naman sa lalawigan ng Pangasinan, Municipality of Burgos, na pamuna po ng kanilang kagawad, Victor Regang Reyes, Chairman Committee on Health and Nutrition. Pwede po ba natin palakpakan every time na tinatawag po to receive their plaque or any award? Thank you very much. Awan tibayan ako tilang Pumalakpak. awan pa. Actually, that's an exercise. Congratulations po sa Municipality of Burgos, Pangasinan. Dumako naman tayo sa mga syudad na makakatanggap ng parehong parangal. Tawagin natin ang lungsod ng Candon sa Ilocos Sur sa panguna ng kanilang City Nutrition Action Officer, Ninfa Pascua. Congratulations, City of Candon. Joining with them is one of their city council also of Candon. Congratulations po, ma'am. Congratulations po, sir. Congratulations po. Congratulations po. At here po, ang lungsod ng Alaminos ay makakatanggap po ng parehong parangal. Tawagin po natin ang kinatawan ng lungsod sa pangunguna ni Mayor R. Brian Celeste. Kasama po ng ating City Mayor Art Brian Celeste, ang ating City Vice Mayor Anton Perez, ang ating napakasipag na City Nutrition Action Officer Ma'am Virginia Francisco, at syempre po ang ating City Health Officer Dr. Maria Victoria Orfilada Panambas. Ngayon din ang ating City Administrator, ang ating City Local Government Operations Officer, and all the members of the Technical Working Group. Congratulations po sa lungsod ng Alaminos. Once again, congratulations to the City Government of Alaminos headed by Mayor Art Brian Celeste. Tawagin din natin ang lalawigan ng Ilocos Norte at ang pinatawan na si Ginang Elma Iracta para tanggapin ang kanilang parangal na Certificate of Quality Nutrition Program Initiative Satisfactory. Muli po ang lalawigan ng Ilocos Norte.
Certificate of Quality Nutrition Program, very satisfactory. Palakpakan natin ang lalawigan ng Pangasinan sa pangunguna ni Dr. Susan Rita Merino, kayo din po si Board Member Rosalie Gracia Perez. Tapaba. Congratulations po sa lalawigan ng Pangasinan para po sa very satisfactory winning. Palakpakan po natin ang mga kaisa natin sa nutrisyon at hangat talaga ng National Nutrition Council na sa mga susunod na taon ay dadami pa ang mga mapaparangalang lokal na pamahalaan para sa Green Banner Award at kung maaari sana ay lahat ng 116 na munisipyo, 9 na syudad at 4 na probinsya ay makakakuha nito. At ang isa pong pinakikita po natin po ang consistent Regional Outstanding Winner in Nutrition or Crown First Year Maintenance Awardees. Palakpakan po natin po ang munisipyo ng Santa sa lalawigan ng Ilocos Sur. Ang Santa po ay makakatanggap ng plaque of recognition bilang consistent Regional Outstanding Winner in Nutrition First Year Maintenance Award. Natanggap po din nila ang kanilang pagkilala po at cash prize galing sa National noong nakaraang linggo sa PICC sa Napang National Nutrition Awarding Ceremony. Para tanggapin ang kanilang parangal, tawagin na natin ang mga kinatawan ng Santa sa pamumuno ng kanilang Executive Secretary, Ginoong Danilo Bueno, on behalf of Mayor Jesus Bueno Jr., kasama ang kanilang Municipal Nutrition Action Officer na si Ginang Evangeline Corpus at mga punong barangay na mga nabisitang barangay noong pagsusuri. So para sa ating po malalaman, Republic of the Philippines Department of Health, National Nutrition Council Regional Office 1 awards as part of recognition to Santa Ilocos Sur as first year maintenance consistent regional outstanding winner in nutrition. Given this 4th day of September 2019, during the Gawat Parangal ng Nutrition, held at Don Leopoldo Convention Center, Alabina City, Pangasinan, signed by our officers from NNC Region 1 and DOH Regional Office 1. Ang Santa ay mayroong programa na tinawag nilang Santa Smiles o Sustainable Municipality where individuals live in a livable environment and society. Ito ay isang paraan nila upang magkaroon ng malusog na komunidad sa pagtutulong-tulong ng mga miyembro ng MNC at pagkakaisa ng mamamayan ay patuloy silang nakapagbibigay ng serbisyong pangkalusugan at pangkutrisyon sa kanilang nasasakupan para sa kanilang laban sa malnutrisyon. Muli po palakpakan po natin ang bayan ng Santa Ilocos Sur. Ngayon naman, kumamula tayo sa isa pang consistent regional outstanding winner in nutrition of Crown. First Year Maintenance Awardee. Walang iba kundi ang Heritage City of Reagan. Tulad ng Santa, sila ay tatanggap ng plaque of recognition bilang consistent regional outstanding winner in nutrition First Year Maintenance Award. At natanggap na din nila ang kanilang parangal at cash prize mula sa National noong nakaraang linggo. Para tanggapin ang kanilang parangal, tawagin na natin ang mga kinatawan na nagsugang ligan sa pamumuno ng kagalang-galang Mayor Juan Carlo S. Medina, kasama ang kanilang City Health Officer, Dr. Loida Rajes, ang kanilang City Nutrition Action Officer, Pedro Joseph Iguracion, ang CNPC, Maylene Amano, at ang mga miyembro ng CNC.
Taon-taon ang lungsod ng Bingan ay patuloy sa pagsasagawa ng iba't ibang proyekto upang matugunan ang mga pangangailangan ng pangkalusugan at nutrisyon ng mga Piguenos. Para matugunan ang mga ayos na pangangailangan, sinisigurado ng lokal na pamahalaan na nagkakaroon ng tamang assessment at pagpaplano para sa nutrisyon. Isa sa kanilang proyekto ay ang Child First Project, Child's Foundation Invest, Raise and Sustain para matugunan ang problema ng pagkabanso. Ito ay may tatlong bahagi. Una ay ang Women Health Drive, ang ikalawa ay ang Children Health Drive, at ang ikatlo ay ang Teenage Health Drive. Mga kanutrisyon, muli po palakpakan po natin ang mga naging kampiyon sa nutrisyon ngayong taong 2019. Isa pa sila po palakpakan po para po sa ating mga kampiyon. Congratulations po sa inyo lahat. Ngayon naman ay aanyayahan nating maupo ang ating mga panauhin at ating panoorin ang masiglang presentasyon ng Alabino City National High School Cultural Dance o ang Alabino City National High School Cultural Dance Group sa kanilang alay sa ating mga awardees, ang mga nutrition champions. Palakpakan po natin sila. Muli palakpakan po natin ang Alabino City National High School Cultural Dance Group.
National High School Dance Group, and may we request the group and the coach to please remain on stage for the awarding of their certificate. May we call on Ma'am Maria Eileen Blanco, our NCBO Office 1 Director, para po i-award ang Certificate of Appreciation. May we request Ma'am Maribel Lazo of the Alaminos City National High School to join the group and to award Certificate of Certificate of Appreciation Appreciation. to Alaminos City National High School Dance Group for sharing their talent during the 2019 Gawad Parakan Competition. Napakagaling ng mga Alaminians. So hindi lang po kampiyon sa nutrition, pero kampiyon din. Katulad mo. At katulad din po ng ating po nabanggit po, tuloy-tuloy po tayo sa ating programa. Huwag po kayong mag-alala, malapit na po tayong matapos at magsalo-salo po. Oo. At alam mo ba, ang napaka-importante po dito is the sharing of ideas doon po sa tatawag natin ng mga proyekto programa para sa mission. And also in a creative way. Yung best practices natin na pwedeng iuwi sa ating mga respective places. E muli po palakpakan po natin ang Alaminos City National High School Dance Group. Ngayon ay tawagin natin muli ang ating Regional Nutrition Program Coordinator na si Ginang Maria Eileen D. Blanco para sa pagpapakilala sa ating panakirning paglalan. Maraming salamat po. So, isang masustansyang umaga po sa ating lahat. Okay pa rin po ba kayo? Gutom na? Hindi pa, no? Okay, so, kinagagalak kong ipakilala po sa inyo ang ating panahon pandangal ngayong araw nito, ang ating gawad parangal ng nutrisyon 2019. Ang ating panahon pandangal ay isang halimbawa ng taong pinanganak sa tamang lugar at tamang pagkakataon. Siya ay pinanganak sa San Fernando City, La Union, at siya ay nagtapos ng elementarya sa Christ King College. Pinagpatuloy niya ang pag-aaral ng sekundarya sa La Union National High School at nagtapos, hindi na sasabihin taon. Okay. So, bitbit ang kanyang kaalaman at pangarap, tumutong siya sa kolehiyo at nag-aaral siya sa University of Santo Tomas, sa Manila, at kumuha ng kanyang medisina sa Wilhelm Lagrosa Educational Institute at sumunod ay nakapasa siya sa licensure examination. Siya po ay gumano sa iba't ibang seminars at international at lokal. Noong ika-2 ng Marso, taong 2011, sa ginanap na ika-161 Foundation Anniversary Celebration, natanggap niya ang pagkilala para sa La Union Service Award for Outstanding and Exemplary Services to the Province. Siya ay naging OIC Director 4 sa Center for Health Development Lima Roca, OIC Director 4 sa Center for Health Development Region 1, dito sa La Union, at OIC Director 4 sa DOH CAR. At ngayon, pagkatapos ng CAR, nasa atin na po siya ngayon. Siya po ang Regional Director ng DOH Region 1. Siya ay membro ng UP College of Public Health Alumni Association and Society Incorporated, Philippine Public Health Association, JICA Alumni Association, and the Philippine Leprosy Society. Sa lahat ng mga narito, malubod kong pinakikilala ang ating pangunahing pandangal, ang ating chairman ng Regional Nutrition Committee ng National Nutrition Council Region 1, ang director ng Regional DOH Region 1, our dearest, very active, very dynamic Director, Val Lopez. Magandang umaga po sa ating lahat. Let me start with recognizing all of us, led by Honorable Alliance and Vice Mayor
Mother Elsie is present. Mayor Mr. Martin is also with us. The members of the presidential table, members of the evaluation team for which we are here today, not for their hard work, we will never know the dreams. And let me collectively address everybody as health and nutrition advocates. Magandang umaga po sa ating lahat. But as I prepared my speech, one word came into my mind. The word learning. Learning is continual work to be done in kindness, done by watching, by warning, by praise, but above all, by example. We all started by learning everything about nutrition, in doing the nutrition plan action, in coordinating with various stakeholders. Learning is always there. While learning what is best for the people, many laws were also passed in order to give priority to the program of health and nutrition. Number one is Republic Act 11148, Kalusugan at Nutrisyon ng Nagnanay Act. This act talks about the first 1,000 days of the baby, which represents the 9 months while in the womb, and the next 2 years before the child reaches his or second birthday. Ensuring optimal nutrition in the first 1,000 days represents an intervention package composed of services to a pregnant woman, including prenatal and nutrition, exclusive breastfeeding for the first 6 months, and appropriate complementary feeding starting with 6 months with continual breastfeeding. Another law is the Public Act 11210, the 105 expanded maternity leave, where mothers will have more time to rest from pregnancy, knowing that pregnancy is a very tiring event in a mother. Children will be better fed. Fathers and caregivers can bond and create more lasting memories with their loved ones as families everywhere receive the greatest gift of all, the time to be together. And lastly, Republic Act 11223, the Universal Healthcare Law, also known as Kalusugang Pangkalahatan or KP, is the provision to every Filipino the highest possible quality health care that is accessible, efficient, equitably distributed, adequately funded, fairly financed, and appropriately used by an informed and empowered public. As we can see, nutrition encompasses all areas of existence. All parts are interconnected. This is the very reason why government is exhausting necessary efforts to ensure that each and every citizen, preschool and school children especially, get the proper nutrition they deserve. Good nutrition in an environment is an instrument or investment for itself, to see to it that the well-being of all is given priority. NNCU, National Nutrition Council, as a policy-making and coordinating body on nutrition, in partnership with our local government units, stakeholders, partners, are committed in realizing this goal that is nutritional adequacy for all Filipinos. Right and proper nutrition may not be expensive,
All it takes is an effective information and advocacy campaign to make the communities understand the importance of eating right and eating smart. Today, as we give credit to the local government units and barangay nutrition scholars who have made a huge contribution in the region, we recognize them, their effort in championing nutrition in their respective areas. These LGUs and BNS exhibit such qualities that will not only help them in achieving their goal, but also bring glory to the extent of success in our fight against nutrition. We are gathered here not just to celebrate the achievement of LGUs and BNS, but also to give due regards to our value and morals, which these awards exemplify, like integrity, zeal, excellence in fighting all the challenges against malnutrition. As we receive this significant award today, may we always be reminded and inspired to do more in our fight against malnutrition, especially the increasing trend of non-communicable diseases, a lifestyle-related and diet-related disease. Let all the challenges we are facing right now be our motivation to strive harder for the community, to recognize that health and nutrition is the primary foundation to improve the country's development today and in the future. To those who receive awards, honors, and distinctions, I say, well done. And to other LGUs, I say, you too can make the best and be the next nutrition honor awardee or National Outstanding Nutrition Scholar. To all our stakeholders who are here today, let us continue learning. Let us make this learning part of our day-to-day lives and extend this learning to the community, especially the children. In the end, I would like to use this wonderful opportunity to thank the National Nutrition Council Regional Office 1 for making this momentous event for our LGUs and nutrition workers. I would also like to extend our special thanks to our stakeholders for joining us in making this occasion a huge success. Let's move together towards universal healthcare. Maraming salamat po, congratulations sa ating mga awardees, at mabuhay tayong lahat. May request Director Val to please remain on stage and maybe invite Ma'am Maria Amy Blanco in awarding the plaque of recognition o plaque po ng pagpapahalaga sa pag-aking response sa ating pangunahing pandalan. Once again, maraming salamat po kay Director Valeriano Jesus Lopez para pampulan din si Director Val. Republic of the Philippines Department of Health National Nutrition Council Region 1 awards this plaque of recognition to Director Valeriano Jesus B. Lopez, Director 4 of DOH Center of Health Development 1 and Chairperson of the Regional Nutrition Committee, in sincere recognition and heartfelt appreciation for the unselfish sharing of his time and expertise as a keynote speaker on the occasion of the Gawad Paralan ng Nutrisyon 2019. Given this 4th day of September 2019, during the Gawad Paralan ng Nutrisyon held at Don Leopoldo Season Convention Center, Alamino City, Pangasinan, signed by Maria Amy Blanco, Nutrition Program Coordinator of National Nutrition Council. Muli po palakpakan po natin, Director Val Lopez. Ngayon naman ay tawagin na natin ang ating mga representante ng mga kampiyon sa nutrisyon para marinig natin ang kanilang mensahe. Una natin tawagin si Kagalang-Galang Juan Carlo S. Medina, Mayor ng Vegan City na kinatawan ni Ginoong Henry Joseph Tiguracion. Ang
kanilang City Nutrition Action Officer. Palakpakan po natin lahat. From the heritage and wonder city of Liban, I bring to you greetings of peace and love, where hospitality is our nature and warm smiles on every faces. To each and everyone, good morning. At this juncture, I would like to recognize the presence of our Director Valeriano Jesus Lopez, Chairperson of the Regional Nutrition Committee, mayors and officials from the different cities and municipalities, our nutrition program coordinator, Ma'am Eileen Blanco, our regional nutrition evaluation team, our local PNS Federation, the League of Nutrition Action Officers, League of District Nutrition Program Coordinators, other members of the Presidential Tables, and other distinguished guests for this day. And to all who are here today, good morning. Being here attests the reason of we are all diligent in providing health and nutrition services to our community. Yes, we are here again to receive recognition of all our hardships, and this is our day to enjoy and be meritorious. In spite being awarded as the consistent regional outstanding winner on nutrition, the City of Vigan continues to transform values into actions, visions into realities, obstacles into innovation, disconnectedness into solidarity, and risk into rewards in order to meet the health and nutrition needs of our Bigenyo people. Guided with our vision, Healthy Bigenyo for a healthy heritage community. Annually, the city aims to provide access to the best possible nutrition services for the people to ensure their development. It is a challenge for us as we continue to innovate, improve interventions to meet the changing needs of every Bigenyo. The City Nutrition Committee continues to ensure the current realities of the people are addressed through proper assessment and through planning. With the efforts of our City Mayor to improve the capacities of the health and nutrition worker, the city government of Bigan partnered with the Ateneo School of Government to offer Masters in Public Management with an output of Governance Innovation Report. To date, a total of 23 employees from the city graduated from Ateneo School of Government. And 2 of the 23 graduates are nutrition workers, and I am one of them. Our study is gradually implemented this year regarding to the functionality of the Barangay Nutrition Committee and in support to the First 1,000 Days program, First 1,000 Days Law, the Bigenyo version, which is the Bigenyo's Foundation via the First 1,000 Days program. The city is very happy to see that we are improving the nutritional status of the people. Recognizing our efforts to giving us the First Year Maintenance Award denotes that we need to surpass our present accomplishment. It is still the wide participation of the community people, the support of the non-government agency, non-government organizations, the national government agencies, the provincial offices to make this a success. In Vigan, we always make sure that Bigenyo Child is always #1. All this attests to the great efforts of the city has undergone to achieve a healthy heritage community. It ascertains that we are on the right track in meeting our goals through providing health and nutrition needs of the Bigenyo. There are still many things to do. The city promised to continue to work harder in the realization of the goals of the Philippine Plan of Action for Nutrition 2017 to 2022. On behalf of Mayor Juan Carlo Medina, we would like to congratulate the Regional Office 1 National Nutrition Council for this successful
Regional Nutrition Awarding Ceremony. Once again, thank you and God bless. Thank you very much, Sir General Joseph Figuracion, representing Mayor Medina of Vigan City. At ngayon po, tawagin po natin ang Mayor po ng Santa Ilocos Sur na i-represent po ng kanyang Executive Secretary na si Sir Danilo Bueno. Palapakan po natin. At sa kanyang mensahe. Greetings from the Municipality of Santa, Province of Iloilo. It is my deepest regret to inform you that Mayor Jesus Beno Jr. was not able to join us this morning because of prior engagement. Nonetheless, he left a message if you would allow me to read. In behalf of the Municipality of Santa, I would like to take this opportunity to express my deepest gratitude to the people who helped and supported us in our journey as consistent regional outstanding winners in Nutrition First Maintenance Award. I would like to thank the National Nutrition Council in honoring us with this award. This is a very proud moment for me, but I didn't walk alone. With me are the active and dedicated employees of the municipal government of Santa, especially Dr. Mario Cardenas, our Municipal Health Officer, and Ms. Evangeline Corpus, our Municipal Nutrition Action Officer. Stakeholders and all equally active and dedicated barangay nutrition scholars of Santa Ilocos. They have worked day in and day out to make us one of the recognizable LGU in Region 1. Being awarded with this means a lot for us. It means that we have effectively done our part in implementation of local nutrition program for the attainment of improved nutritional status of our municipality. May this be a continuing challenge for all of us to exceed expectation. Thank you and mabuhay. Maraming salamat po. Kagalang-galang Jesus Bueno Jr. Represented by Executive Secretary Danilo Bueno of Santa Ilocos Sur. At sana'y pagpatuloy po ninyong i-inspire ang mga katulad po nating LGUs. At syempre lahat tayo ay gusto rin pong marinig ang mensahe mula sa ating 2018 Regional Outstanding DNS. Tawagin na natin si DNS Annalyn Bernardo. Palakpakan po natin lahat. Bago ang lahat, nais ko pagbatiin ng magandang tanghali at mga nasa presidential table ng ating ill speaker, si Sir Valeriano Jesus Lopez. Ako ay nagagalak na tumayo ngayon sa inyong harapan upang ibahagi ang mga naging karanasan ko bilang isang DNS sa pagkamit ng pagiging outstanding DNS sa buong region. Ang pagiging isang DNS ay hindi madali. Napakaraming aspeto ng buhay ang dapat suungin. Nariyan ang pasaway ng magulang na pilit ko pa rin kinakonsil sa kabila ng pagbabawalan nila sa iyo. Kailangan ng brain maging maliksi at malawak ang kaisipan para makapag-isip ng agarang solusyon sa mga biglaang problemang darating hinggil sa nutrisyon. Dapat rin maliksi ang galaw at malakas at malusog ang katawan kasi tuwing nagtitimbang tayo, may mga bata na ayaw sa salgar na siyang gamit natin. Kaya, dapat maging malakas tayo sa pagkarga
Ngunit, ang lahat ng ito ay aking nalusutan at napagtagumpayan sa tulong ng buong may kapal at mga taong naniniwala sa akin. Kaya, nais kong pasalamatan ang mga taong ito. Ang aming punong barangay Antonio Galutan, na sa tuwing may ipapaalam ako sa kanya na aktibidad hinggil sa health and nutrition, ay agad niya tinatanong kung anong kailangan at hinahanapan niya agad ang solusyon. Sa aming barangay secretary Ricardo Valdez, na tuwing may kailangan akong documents ay agad niyang ibinibigay. Sa aming kagawa ng health, Arnold Pawilan na nagsusupply ng makakain tuwing may overtime work kami. At sa aming butihing Mayor Jessie Maligsa, na nagsusuporta bilang sa financial pati na rin pagpapadala niya ng mga taong gagabay sa akin tulad na NRA Rizcaldones at Ate Widna Galwardo na nakikipagpuyatan sa pag-prepare tuwing may evaluation. Hindi ko alam kung makakatungkong ako sa tinatatayuan ko ngayon kung wala sila na lumabay sa akin. Noong bagong pasok ako bilang BNS noong 2013, ang prevalence ng malnourished sa aming barangay ay mataas. Di ko rin alam kung ano ang nga ba ang BNS noong mga panahong iyon. DHW lang ang familiar sa akin. Pati trabaho ng isang BNS ay hindi ko rin alam. Napag-alaman ko lang ito noong mga second to third session meeting namin sa munisipyo at pagdalo sa mga seminars. At unti-unti kong naunawaan ang kahalagahan ng wastong nutrisyon sa katawan, lalong-lalo na ang mga bata. At ito rin ang aking naging inspirasyon para humanap ng paraan para masolusyonan ang problemang ito. Bilang isang parent leader ng Pantawid beneficiaries, priority ko ang mga pamilyang may undernourished child na kasapi sa Pantawid na ilapit sa mga trainings and other livelihood program. Ang mga livelihood training na nadaluhan at napagkakakitaan na ngayon ng mga barangay ko ay gaya ng goat racing, hog racing, cow racing, carpentry, bookkeeping, catering, security guard, with processing, cosmetology, buy and sell, and entrepreneurial. Ang mga non-Pantawid member naman ay iminungkahi ko sa PNC na siya bigyan prioridad naman sa mga livelihood program ng munisipyo at nabigyan naman sila ng goat racing at food cart. Tapos may mga food packs pa na binibigay ng munisipyo. Meron din akong mga livelihood projects na siyang pinagkukunan ko ng additional funds para sa health and nutrition activities. Tulad ng beads product making, drinking straw product making, soap making, pot making, magnetic cacao cream at Acapulco cream. At napansin namin na bumaba ang prevalence ng malnourished mula nung may magganitong programa. Maliban pa sa pagbibigay ng micronutrient powder, vitamin A supplementation, deworming, supplemental feeding na siyang direktang tumutugon sa pagsugpo sa pagkakaroon ng malnourished member. Ako home-to-home visit at one-on-one counseling rin kami kasama ang ibang member ng BNC na siyang kadalasan kong ginagawa sa mga magulang o guardians ng mga preschooler. At pati na rin sa mga buntis, ibinabahagi ko sa kanila ang kahalaga ng wastong nutrition at first 1,000 days of the baby. Ang tagumpay ay makakamtan kung may tiwala sa sarili, pagsasapuso ng mga gawain na walang hinihiling kapalit, pag-iisip ng maigi at higit sa lahat ang pananalig sa Diyos. Muli, maraming salamat po sa inyo lahat na tutulong at suporta sa akin. Magandang araw. Congratulations po. Muli po maraming salamat. Palakpakan po natin ang kampiyon ng nutrisyon, BNS Analita. At naman po ay na-inspire po ang marami po sa atin na maglaan po ng dedikasyon para po maging kampiyon din po sa nutrisyon. Ngayon naman po, bago po tayo konting tiks na lang po at mamaya magsasalo-salo po tayo. May konting gaganapin po ng press conference din po para po sa atin po mga panapong pandaran. And before that, i-announce lang po namin, binigyan po kayo ng evaluation form. Yung evaluation form po, sagutan niyo po yan, at yan po ay kapalit po yan pag pinalit niyo po yung evaluation form ay ang inyong souvenir. May souvenir po yun doon sa registration area po natin po.
At ngayon, tawagin naman po natin ang kampiyon ng 2019 Nutrijigo Video Contest, ang San Juan National High School ng Ilocos Sur Division Office para sa kanilang pong intermission number. Sound check. Wow!
Thank you very much. Muli po palakpakan po natin ang San Juan National High School. At ngayon, muli natin tawagin si NPC Blanco para sa pag-award ng Certificate of Appreciation sa ating San Juan National High School. Certificate of Appreciation to San Juan National High School for sharing their talent during the 2019 Gawad Parangalan ng Nutrisyon. Congratulations! Okay, very talented at napakinggan natin yung sample ng kanilang Nutri-Chicken na originally composed nila. Ang gagaling nila. Yan. So sana ito ay magsilbing inspirasyon muli sa iba nating mga kabataan. At hingin natin sa National Nutrition Council yung audio copy para ma-play sa mga radio station. Yung mga gusto mag-play. Yes, so napakaganda. Thank you. So once again, congratulations at maraming salamat sa inyong pagpapakita ng inyong talento. At pagkatapos ko ng mensahe po, maganda po tayo para sa ating pong pagpapalitrato po. So, tatawagin ko lang po ay sequence. Okay? So muli tawagin natin. At kasabay ng ating munting salo-salo, mamaya ay magkakaroon din tayo ng press conference, katulad ng nabanggit kanina ni Sir Mark, na pamumunahan ng Rota 1 at ng KBP Pangasinan upang makapanayam o ma-interview po ang mga dakilang awardees po natin. Ayan. Okay, so muli po, para sa tayo pasalamatan po lahat. Hingin po namin muli po ang ating pong presensya ng ating pong Director ng NNC Regional Office 1, Ma'am Eileen Blanco. So, good afternoon na po, no? Okay, so sa ating keynote speaker, ang ating RNC, si Dr. Ivan Lopez, maraming salamat, sir, sa mga suporta at sa mga susunod pang mga suporta. No? Sa ating mayor, our very energetic mayor, Mayor Celeste, sa ating mga presidential table, yes, mga panauhin sa ating lahat, isang malusog na hapon po sa ating lahat. So, today has offered us an opportunity to pay tribute to the invaluable contributions of our local government units, mga barangay nutrition scholars, and I wish to congratulate them. To our LG awardees, we salute you for the hard work and your initiatives in addressing malnutrition in your respective areas. We know that marami pang dapat gawin para masugpo ang malnutrition. Please continue to be champions in fighting hunger and malnutrition. To our greatest awardees, our unsung heroes, our volunteer workers in our barangays, we salute you for your unending support, commitment, and sacrifices. Wala pong tutumbas sa inyong mga sakripisyo para mapaganda ang nutritional status ng ating mga bata. Talaga namang kahit walang sweldo, tuloy pa rin ang taus-pusong serbisyo. Sana po sa susunod na taon, mas marami pa pong papangaralan. We would like to thank our very supportive partners, si Director Val, for joining us today. Our Regional Nutrition Evaluation Team, nandito po silang lahat. Our NOWS, Nutrition Action Officers, PNPCs, PNS, and of course, I would like to acknowledge, thank you very much, Mayor Priscilla Martin, no? Of Pugo, La Union. Nandito po siya sa ating lahat, joining us today. No? And of course, our NGOs, our partners, especially I would like to thank Alaminos City sa pamumuno po ni Mayor Celeste
salamat po kasi tumulong po sila sa pag-ayos. Sa mga LGUs nandito, yung mga hindi nakarating, gusto ko na rin po magpasalamat. Yung mga hindi ko pa po nabanggit, thank you po. No? Hindi ko siguro kayo kaya na sa isahin. Maraming salamat po. And lastly, gusto ko magpasalamat to the men and women behind the successful awarding ceremony at iba pang mga activities ng Region 1. Sila po ang aking kapamilya sa MNC Region 1. So, please allow me to let them stand. Sila po, ilan lang po kami sa region, pero kung magtrabaho po sila parang doble. So, si Kendall, si Helen, si Christy, si Wiley, si Brett, Margie, Julie, Sarah, and of course, ang aming kuya, si Jonard. So, sila po yung punong abala sa ating mga activities nila po ngayon, kundi buong activities po ng NNC Region 1. Again, maraming salamat po sa lahat, no? At sana, sa susunod na taon, mga taon, mas marami pong LGUs, PNS na nabibigyan ng awards. Pare-pareho lang po kayong nag-umpisa. Siguro yung iba lang, umangat lang ng konti kung sa katukihan, isang paligo lang yung diferensya, no? Pero lahat po ng LGU, pwede po silang makakuha ng award, no? Magtrabaho lang po tayo, lalo po yung mga DNS. So again, congratulations sa ating lahat at maraming salamat po. Thank you very much, Ma'am Amy Blanco po, ng Director po ng National Nutrition Council Region Office 1. Okay, magpapalit natin po tayo po. Opo, habang nag-lunch po yung iba, magpo-photo up muna po tayo and may we invite our presidential table VIPs to please join on stage para po sa ating pong photo op opportunity. And joining our presidential VIPs, presidential table VIPs po natin po, muna ang City of Vigan. City of Vigan. Presidential table. May we request po yung po sa mga pa-assist po. Ng upuan. Upuan po para sa ating mga VIPs po. So yung mga nasa presidential table po to please remain habang magpapaphoto op po sa inyo po ang mga syudad at mga delegates po natin po para sa ating pagdawat para sa Nutrisyon 29. So, una po, So again, may we invite our presidential VIPs from the presidential table to please join us on stage. so yung pagkakasunod-sunod po, City of Vigan, Municipality of Santa, and the outstanding DNS, delegates from Ilocos Norte, including the cities, delegates from Ilocos Sur, including cities, and we also have the delegates from La Union, including city, delegates from Pangasinan, including cities, members of Ronda 1, officers and members of RLL, now including all Nutrition Action Officers, members of the CNECAP Region 1 Chapter, Officers officers, of Lupang Ilocos Parents Federation Incorporated, LLC Regional Office 1 staff, and the Master of the Ceremonies. And ang una po ay ang Vigan, City of Vigan. Susunod po, standby, Municipality of Santa. Thank you very much, City of Vigan. And now, the Municipality of Santa.
Okay, yung mga tapos na po, gawin na po kayo at kumuha ng ating pong pagkain. Maraming salamat po. Okay, and now we have the delegates from the municipality of Santa. We have, may we call on the outstanding Barangay Nutrition Scholars to please join our VIPs on stage para po sa photo op. Tinatawagan po namin lahat po ng ating mga BNS Scholars. BNS po, Barangay Nutrition Scholars, please join our VIPs on stage. Ayan po, kinukuha nila yung kanilang mga plake. Okay, habang pupunta po yung ating mga PNS, Father, we thank you for the food that we're about to eat today, and may the source of our strength in praising and worshiping you. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. O, pwede na po kayong kumain ulit. Ulitin lang po natin yung announcement mo kanina, Sir Mark. After this, magkakaroon tayo ng press conference kung saan po mag-interview yung ating po mga awardees and of course, ang ating po mga dignitaries po na nandito ngayon. Particular po yung ating po mga nasa presidential table, the mayors, and yung ibabalik nila sa registration. Opo, yung pong evaluation form po ninyo, sagutan niyo po yan, ibalik niyo po sa ating pong registration area para po mabigyan kayo ng souvenir. A souvenir na magagaling po from Alaminos. Ayun. It's an Hawaiian souvenir. Wow! Okay, sabi mo, Meron tayo ito sabi, na. Sir Kendall, yun ba yung cellphone holder? Ayan, so gawang Alaminos po yan. No evaluation form, no kawayan. Ay, hindi. Ano ba? Hindi no No kawayan. engineer kawayan. Okay, next is the delegates from Ilocos Norte, including po ang mga cities and municipalities. Ilocos Norte. Opo, delegates from Ilocos Norte po. Ipabantay niyo muna po yung inyong linya sa inyo, pabalik ako dito. Tandaan niyo po yung linya po ninyo kasi susunod niyo. Pasensya na po at yung photo po natin po ay pinapadali po natin para meron po kayong souvenir din po ng mga picture po with our VIPs. Pero give your best smile. Tama. Kasi sayang naman yung outfit mo, di ba? At saka yung moment. Una kasi makamot ka. Okay, and of course, sana po makapunta kayo sa ating 100 Islands National Park. May gate warning po, meron pa sa small Or box. may bill warning advisory po tayo in Pangasinan, pero only small boats naman ang hindi pwedeng bumiyahe. Ibig sabihin po, yung large and medium boats ay pwede pong lumayas Yes. sa 100 Islands National Park. At bilangin niyo po kung 100 islands po yun, o talagang kulang po. Totoo yung high tide or low tide. So, tignan niyo po kung gaano kaganda po ang 100 Islands National Park ngayon. Next, the delegates from Ilocos Sur, including the cities and municipalities po. From Ilocos Sur. Okay, next we have Ilocos pa po. Atendo kayo na po. Atendo yung station for the full op. Thank you very much po. Yan, muli po, inaalihan po kayo po ng City Government of Alaminos to explore the beauty and having an adventure po dito po sa syudad ng Alaminos, the home of 100 Islands. So muli po, tinatawagan namin ang mga delegado mula po sa Ilocos Sur, including the municipalities and cities, para po sa photo op on stage with our VIPs on the presidential table. at susunod po ang mga delegado mula po sa La Union. Kasama na po ang mga munisipalidad at
at syudad. And we have Mayor Priscilla Martin of Pugola Union joining us para po sa photo op. So we request the delegates coming from the province of La Union, including the municipalities and cities, and especially to Mayor Priscilla Martin of Pugola Union. And next, delegates from Pangasinan, including cities and municipalities. Ayan. So, medyo titigil muna sa pagsuko. Ayan. Anyway, balikan na lang po pagkatapos po ng photo opportunity. Correct. Okay. So we have delegates from La Union now, and then followed by the delegates from Pangasinan, municipalities and cities. Stand by po, Pangasinan. After po ng Pangasinan, ay ang members naman ng Ronda 1 And other media. outfits na nandito Nandito ngayon. po kayo po. Ayan, so nandito si Sir Noriel, Sir Romeo Mipi, Ma'am Maricel, dito po. Sir Bernie, Ma'am Susan Ilao, Miss Bern, sino pa? Sir Noel, Tulog. Ano si Sir Noel? Okay. Thank you very much sa probinsya po ng La Union. Province of Pangasinan, cities and municipalities. Kayo na po, susunod na po kayo. And stand by the media, susunod na po right after Pangasinan delegates. Okay, we have now the delegates from Pangasinan municipalities and cities. Pangasinan po. Join ma'am, sir. Ang delegado po ng Pangasinan Host Province. Host Province. Okay, sandali lang po, may umahabol pa po. Stand by. And stand by na po, Ronda 1 and media. Huwag mo na po kayong susuko. Stand by. Okay, we have the members of Ronda 1 and the media of Pangasinan, La Union, and Ilocos provinces. Okay, may we invite lahat po ng mga media practitioners, reporters, station managers, OIC, The station managers, sir, kasama ka din doon, baka nakalimutan mo. ABS-CBN, Sir Noriel. Umanda na rin po ang mga officers and members ng RL, now including all nutrition action officers po natin. And after them, members po ng CNPAC Region 1 Chapter. Followed by the officers of Lupang Ilocos BNS Federation Incorporated, NNC Region 1 staff, and mga masters of ceremony. Thank you po sa ating mga kaibigan po, ng mga media. Yan, thank you very much po for
for always supporting kasi sila ay napakalaking katuwang natin sa pagpapaabot sa ating mga kababayan ang mga programs and projects. Okay, officers and members of RL NOWS, including all Nutrition Action Officers. RL NOWS. All Nutrition Action Officers mo, please join us. And including DCNPAC and officers of Lupang Ilocos PNS Federation, please join us. Sabay-sabay na po tayo po. And Including NNC Region 1, okay? okay, ang magkakasama po, RL NOWS, all Nutrition Action Officers, DCNP CAP Region 1, officers of Lupang Ilocos PNS Federation Incorporated, to please join us for the full walk with our dignitaries. Maraming salamat po. Maaga pa po. Huwag po kayong mag-alala, pagbalik niyo po, dalawa na yung manok sa inyo pong plato. Manok yung nakikita ko. Ay, manok ba? Hindi. Karne ng manok. Crabs pala. Okay. Crabs power na. Sarap. Okay, so we have the answers. So get ready, National Nutrition Council, Region 1 staff. Yung ating pong mga busy at natulog na po na madaling araw, gumising ng madaling araw. Ibig sabihin wala po silang tulog. National Nutrition Council staff. So, ikaw na po nandito. Tinatawagan po namin lahat po ng LNC1 ng mga staff po. Ayan na sila. At panghuli po kami. Kami po ang inyong mga naging Master of Ceremony. Ako po si Mark Espinosa. At ako naman po si Eleanor Costano Bruno. Enjoy niyo po ang inyong lunch and pagkatapos po yan, meron po tayong press conference at inaayaan pa rin po namin po ang ating mga VIPs po ng presidential table to please join our press conference para po sa mga katanungan ng ating mga kasamahan sa media. And of course, thank you sa lahat po ng ating mga bisita. Thank you very much. Sana po, ma'am. welcome, thank you din po. Nice meeting you all and sana makapunta po kayo sa ating 100 Islands National Park. And thank you also sa City of Alaminos, presented by Mayor Brian R. Celeste. Maraming salamat po. Mayor R. Brian Celeste. Maraming salamat po at sa mga working committees po ng Siyudad ng Alaminos upang masiguro po na maging matiwasay at maganda ang siguro. Kaya na!